stay worldwide, day and night time. WFGS, streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kaibigan, mga kapitbahay, ang ating mga orasan. Ngayong araw na ito ng Sabado de Gloria, ganap ng ika-10 ng gabi, Philippine Standard Time. Ganap ng alas 2 ng hapon, London Time. Alas 5 ng hapon naman sa Kingdom of Saudi Arabia. Alas 11 sa Japan, alas 12 sa Australia. Samantalang diyan sa Pilipinas ang oras natin mga kapitbahay, pakiayos lamang ganap ng ika-10 ng gabi, Philippine Standard Time. Magandang gabi sa mga kapitbahay natin dyan sa Pilipinas. Magandang gabi sa mga kapitbahay natin dyan sa Asia, sa Pacific region. Simula sa mga kaibigan natin dyan sa Australia, simula sa New Zealand, hanggang sa mga iba't ibang lugar ng Asia, kagaya ng Pilipinas, kagaya ng Guam, kagaya ng Taiwan, ng Thailand, Indonesia, Singapore, Malaysia, Brunei, at sa lahat ng mga kaagapay natin dyan sa Asia, magandang gabi po sa kanilang lahat mga kapitbahay. Yung mga naandyan sa Middle East, magandang hapon sa kanila. Simula sa mga naandyan sa Europa, sa France, Germany, Spain, Bretanya, England, London, Ireland, Iceland, Finland, Norway, Ukraine. Magandang hapon po sa kanila. At sa mga naandyan naman sa mga lugar ng Americas, from Northern to Southern Americas to the Latin region, magandang umaga. Ang inyo pong abang lingkod ay nakikiisa sa buong daigdig ng Kristyanismo, especially sa ating mga Catholics. Nakikiisa tayo sa pag-obserba, pagninilay sa kahalagahan itong Holy Week. Ang inyo pong abang lingkod, Fiorel Salvo po lamang. Maligayang araw po sa kanila mga kapitbahay. Kagaya ng nasabi ko kanina, sa ating post ay inilagay natin dyan, ngayon ay araw ng Sabado de Gloria. Panahon ng ating pagninilay, panahon ng ating pagbabalik tanaw sa mga nagawa natin itong mga nakalipas na mga araw, na mga linggo, na mga buwan, maaaring ng isang kabuuhan ng taon. Ano ba ang ating mga nagagawa? Ano ang ating nagawa? At ano ang ating mga balakin? Kaya nais lamang nating masaluduhan itong ating mga kapwa, mga kababayan, mga kaibigan, mga kaisang palad, mga kaisang diwa, mga kaisang puso,
at kaisang mga pananampalataya. Unahin natin itong kaibigan ko rito, si paring Jundi T. Valencia, ang aking kapwa Knights of Columbus. Pare ko'y Viva Jesus, sabi ni paring Jundi. Thank you very much, pare ko'y. And happy Holy Week sa lahat ng buong pamilya. And of course, ang ating si Joshua, ano ito? How do you pronounce your first name, pare ko? Joshua Hernandez. Bagong kaagapay natin sa ating Fun Saturday Live today, sabi niya. Good sir, good watching sa Mississauga. Mississauga. O dito sa Canada. Kala ko kung saan Mississauga sa Canada. Ang ating kaibigan Ontario sa Canada, sabi ni Josh ba pare ko ang palayaw? Josh? Ito'y Josh Hernandez. And then of course, yung paring Rod mo, nandiyan kaagapay natin. Sila ang mga bago nating mga nauna. Mga bago nating nauna dito sa ating mga kaibigan na kaagapay sa ating FSL. Of course, si paring soccer friend Demerano also watching with us, and Ricky Roses. Mga silent audience natin itong mga ito. Paring soccer friend Demerano, Ricky Roses. Sabi ni paring good morning, Furel. I'm watching here sa Glendale, sa California. And of course, ang ating city assessor ng Jersey City. Sir, kumpare kong tunay. Maring Ed Tolosa and Maring Didi. Maring Didi and the family. Happy Easter na lamang sa kanila in advance. Now, ang ating palatuntunan ngayon, magkakaminsan na iilang akong maging kagaya ng nakaugalian na nating masigla. Gawa ng naalala ko nung ako'y nagsisimula pa lamang sa broadcast. Noong araw, ang ating broadcast, 1964, noong ako'y magsimula. Noong araw, pag alas 3, pagkatapos ng 7 palabras, 7 last words of Jesus. Pagkatapos niyan, alas 3 ng hapon ng Friday, sign off na kami. Babalik kami on the air, sign on Sunday morning, alas 5. Pero ngayon medyo naiba na ang klema natin. But of course, yung ating pananampalataya should stay the same. Diba pare ko? Josh, musta na lamang daw, ingat na lamang. Josh na lamang, sabi ni pare nating Mr. Hernandez. And of course, good morning kay paring Ed. Happy Easter po sa inyong lahat. And to you, thank you paring Josh. Maraming salamat. Ngayong Sabado na ito, pag-usapan natin mga kababayan, sa ikalawang bahagi ng ating Fun Saturday Live, ang araw ng Sabado. Sabado de Gloria today. And then, anong tawag niyan? Paglimilimihin natin ang kahalagahan itong araw na ito. Not only today, kundi yung kahalagahan ng buong Semana Santa. Kumbaga, pag-isipan nating maigi to ourselves, ano ba ang aking nagawang paglabag sa mga kautusan ng Diyos para sa aking sarili? O kaya sa aking pamilya? O kaya sa aking community? And most especially, sa aking pamahalaan. Pag-usapan natin yan sa ating ikalawang bahagi, mga kapitbahay. And that is exciting. I ask you to share sa ating mga messages dyan kung ano ang inyong mga damdamin sa araw na ito, araw po ng Sabado, mga kapitbahay. Nais ko lamang ipatiuna na dyan sa Pilipinas meron tayong low pressure area na nakikita. Ito ay ayon sa Pag-asa, bagaman ito ay hindi makaka-apekto directly sa Pilipinas, nasa labas pa ito ng Philippine Area of Responsibility o kaya PAR kung tawagin ng ating mga Weather Bureau men dyan sa Pag-asa. Sa labas pa ito ng Philippine Area of Responsibility,
Ito'y low pressure area. Nasa layong 1,455 kilometers sa silangan ng northeastern Mindanao. Ito ay nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility, pero ito po ay unti-unti na lumalakas, intensifying. Bagaman ito ay hindi makakaapekto sa ating bansa for the next couple of days. Now, ang temperatura riyan, by the way, sa kabuuan ng Pilipinas, from Luzon, from Apari hanggang sa Zulu, nagbabago-bago. Ang pinakang malamig riyan ay 22 degrees Celsius. Ang pinakang mainit ay 34 degrees Celsius. Yan ang mga temperatura sa iba't ibang panig dyan sa Metro Manila. Bagaman mayroong mga pagkulimlim na mga kalangitan sa ilang bahagi ng bansa. Metro Manila magkakaroon ng mga manakanakang pagdilim ng kalangitan. May mga manakanakang tikatik ng ulan. Other than that, ay magiging maayos naman. Maalinsangan nga lang ang ating kapaligiran. Paring Fernando Diego Constantino, magandang umaga bro, maligayang Sabado de Gloria sa ating lahat, sabi niya. Happy Easter na rin, sabi ni Josh. And of course, sa lahat ng ating mga kaagapay riyan, saan man tayo nandoon mga kapitbahay. Ano ha? Yan ay mga pangunang mga bati natin sa ating mga kaibigan. Dito sa amin sa Amerika, sa lugar namin, ninaparing sino ba mga nandirito? Si paring Ed Tulosa, ano ha? Paring Ed Tulosa, si paring Fernando Diego Constantino, yung mga kaibigan natin dito sa Amerika. Well, isang malungkot na pangyayari ang naganap. Hindi, luckily, hindi dito sa atin sa Amerika, kundi sa kapitbahay natin. Diyan sa Canada, may 1,000,000 mahigit, 1.1 million na mga populasyon diyan sa Canada, eastern section ng Canada, ang sinalanta ng matinding snowstorm. Ito'y nagsimula nung araw ng Miyerkules, naging malala nung araw ng Huwebes, at kahapon Friday ay nangungulekta ng mga damages ang ating mga kaibigan, mga Canadians. Sila ngayon ay kanari to kanarian at kana everywhere. Gawa ng sa pagsalanta ng snowstorm na naganap diyan sa lugar ng Quebec particularly. Etong storm na ito ay galing pa ito sa lupain ng Estados Unidos, dumausdos pa itaas patungo ng Canada, at ito ngayon ay nanalantarian noong araw ng Huwebes, 1.1 million apektado, at ayon sa report na tinanggap natin ay nagkaroon ng mga power blackouts sa iba't ibang panig ng Quebec sa Canada. Ito yung report na galing kay David Phillips, senior climatologist ng Canada, kahapon, araw ng Friday. Well, it was certainly a big one-day event. I mean, my gosh, when I saw it was still snowing last night at the kind of in Winnipeg, and as freezing rain was falling in Halifax and Fredericton and parts of the Maritime. So this had a huge reach, this storm, all from the United States, but came into Canada, and we had thunderstorms in Toronto, 5 hours of thunderstorms, tornado watches in Windsor. We had incredible amounts of freezing rain in an area from Sault Ste. Marie to Ottawa, to Western Quebec, right through to Quebec City. It still has, at the top of the hour, was light freezing drizzle occurring in Quebec City. So it's still there, but it was really, I think, the variety of conditions that the storm affected and the reach. You're thinking of millions of Canadians affected in one day and by this monster kind of a storm. Of course, it pales by U.S. standards with all the tornadoes and the deaths they've seen at the same storm. It's a Colorado low that picked up moisture from the Gulf of Mexico and headed north. And we saw the result of it because the cold air is still there.
So, Chris, when you get that kind of battle that takes place between the warm air to the south, the moisture-laden air, bumping into that cold Canadian air, well, weather wars breaks out, and we saw that yesterday from snow and freezing rain and ice pellets, and there was this wall of cold air sitting there across central Ontario, and it was quite a force against this warm, sopping wet air that kind of went over top of the cold air and resulted in we saw in Montreal 20 hours of freezing rain and 40 millimeters of ice pellets and freezing rain. Boy, I think it made people remember the ice storm of 25 years ago in 1998. But this was a big one for sure. Thank you very much. Yan si David Phillips, Senior Climatologist ng Canada, dyan sa Quebec. Nakita naman ninyo ang kanyang description. Kumbaga, ito ay kakaiba. 1.1 million na mga mamamayan dyan sa Quebec at mga karatig na mga probinsya ng Canada ang sinalanta na wala ng power supply gawa ng matinding ice storm na pumutol sa mga kawad ng kuryente sa kanilang lugar at mga sanga ng mga naglalakihang mga kahoy. Dahilan dito, ayon sa report na tinanggap natin, 2 na ang naiulat na patay. Ang isa rito ay 60 taong gulang na lalaki. Pagkatapos na manalanta yung makapal na snow, ay nagtangka itong lumabas ng bahay at maglinis ng kanyang kapaligiran sa kapal ng kung ilang mga feet of snow sa kanyang bahay. Sinawimpalad na nang siya'y lumabas ng bahay, biglang nabali yung sanga ng malaking kahoy sa kanyang tabi at siya'y nabagsakan. Isa lamang ito sa mga reports ng mga insidente na naganap sa iba't ibang panig ng Canada, particularly sa eastern side of Canada. Meron tayo mga karagdagang pag-uulat pa rin from CBC News, Canadian Broadcasting Corporation. Ito'y sa tinig naman ni Hilary Johnstone, isang anchor woman sa nabanggit na himpilan ng radyo ng telebisyon dyan sa Quebec. Well, we begin with the recovery efforts from the major storm that struck parts of central Canada. High winds in combination with icy conditions knocked over trees, scattered debris, and downed power lines. Now a rush is underway to restore electricity for over 1 million customers in Quebec. The greater Montreal area saw most of the power outages and damage. The storm also claimed the life of a man in his 60s after he was hit by a falling branch while cleaning up his property. We heard from Quebec Premier François Legault on that death earlier today. We have to be very careful. Yes, if it's possible, you have to move your car if there's work to do in the area, but be careful, especially when there's some electricity around or trees around. Prime Minister is in Montreal observing the damage in his home riding of Papineau. He spoke earlier with reporters alongside the city's mayor. The federal government is here to help if needed. There hasn't been any formal requests yet, but obviously I will be sitting down with the Premier in a couple of hours to talk about anything that we can do. I know, but we will be there to support as necessary. I think the most important thing is to see yet again what happens in times of difficulty, neighbors helping neighbors. If someone's got power and the other don't, we see them helping out. This is going to be a time for us all to pull together to be safe. I invite the population to be careful also because it's dropping. There could be some ice falling from trees, but also from the wire. And by the way, it's not a good day to go in parks, please. And it's going to take a while before we clean up all the parks. Lant is also urging people to get their vehicles off city streets to aid the cleanup, but she says no one will be ticketed today if they can't. Thank you very much. Yan ang tinig ni Hilary Johnstone, isang anchor woman sa CBC Television. Yan ang Canadian Broadcasting Corporation sa Quebec, sa Canada. Sabi ni Baring Jun de Valencia, I recorded the full and complete book of Awit at Salaysay ng Pasyong Mahal, also known as Pabasa, dyan sa atin. Naalala ko yung nanay-tatay ko nung araw
Kapag araw na ng Huwebes ng gabi, magdamag yan, pabasa, simula ng mga alas 8 ng gabi hanggang alas 5 na ng umaga natatapos yan. Yaan ang pabasa. Sabi ni paring June de T. Valencia, meron siyang kumpletong recorded na awit at salaysay. We play it back using high decibel sound system. Positioned on our balcony facing the road. Ba, magaling to pare ko, ah. This was last Holy Thursday and ended Good Friday. That's correct. Tradisyon niya ng pamilya, sabi ni pareng June de T. Valencia. Maganda yan, pare ko eh. Ika nga'y serbisyo sa publiko natin. Ano ha? Especially, magkakaminsan napupuna natin na parang unti-unti nang nababawasan yung intensity ng ating pananampalataya. Ito'y mapapansin ninyo sa mga paaralan, mapapansin ninyo sa mga simbahan, mapapansin ninyo sa mga CCDs. Hindi ba? Pero dyan sa Metro Manila at sa bansa, awa ng Diyos yung 83-85% ng mga Catholics sa bansa ay tuloy pa rin ang ating pananampalataya. Ngayon, ang question lamang dito, gaano tayo kasinsero? Naalala ko tuloy si Mr. X sinsiro ka ba? Ano? Sinsiro ka ba? Sabi ni Mr. X Diyan sa Metro Manila, mga kapitbahay, ang ilan sa mga lugar na kung saan ay nakikita natin ang pananampalataya ng ating mga kababayan, especially yung Station of the Cross. Para sa Holy Friday, kahapon po ito. Meron tayong mga reports dito na natanggap na yung commemoration o pag-alala, pagsasakatuparan natin ng Good Friday ay sinagawa sa Metro Manila area at marami rito ang mga nagsagawa pa rin ng mga Station of the Cross. May mga simbahan pa rin tayong napuntahan kahapon. In fact, dito sa mga tala na natanggap natin, merong sinunod sila. Karamihan sa mga kababayan natin, 14 steps. Ito'y devotion na kung saan ay sinunod dito yung tinahak na landas ng puong may kapal, Jesus Christ, sa kanyang crucifixion journey from the agony in the garden to the death on the cross at saka yung paglilibing sa kanya sa tomb. Ngayong taon na ito ang Metro Manila ay patuloy sa kanilang masigla na pag-alala sa Holy Week. In fact, pinangunahan ito ng Metro Manila, ng Manila Cathedral. Nagkaroon ng mga Stations of the Cross dito at marami tayo mga kababayan ang ikang ay bumiyahe from one church to the other. 6 ang mga prominenteng mga simbahan na dinaluhan ng ating mga kababayan riyan. Kumbaga ay bahagi na rin ng kanilang visitation. Ito ang Manila Cathedral, ang Baclaran Church, ang Cathedral Parish of St. Andrew, ang National Shrine of Our Lady of Lourdes sa Quezon City, ang Santissimo Rosario Parish sa UST, University of Santo Tomas, at saka ang San Felipe Neri Parish diyan sa Mandaluyong. Yan ang 7 sa madalas na ikutan ng ating mga mamamayan, mga nananampalataya ng buo pa rin sa kanilang karooban ng mga kapitbahay natin sa Catholic as a Roman Catholic religion. Sa Quiapo Church, napagalaman natin ito'y nakuha nating tala 20,000 devotees ang sumama sa Black Nazarene procession kahapon araw ng Friday. 20,000. 4 na kilometro ang tinahak na landas nitong mga kababayan natin. By the way, taliwas sa mga nakaugalian na pinapasan, karosa, yung Black Nazarene kahapon Friday, mapagalaman natin na ito ay isinakay na lamang sa truck na kung saan ay ginawa ng disenyo appropriate para sa okasyon kahapon na Good Friday.
Apat na kilometro ang tinahak nito from Quiapo sa Plaza Miranda. Umalis ng 11:13 at araw ng Huwebes. Araw ng Huwebes, Quiapo Church, Plaza Miranda, 11:13 in the afternoon. Nagsimula ang procession at natapos ito ng alas 12:31, Good Friday, ng hating gabi. Tagal 11:13 p.m. Gabi na pala. 11:13 p.m. April 6. Ito'y Monday, Thursday. Natapos ng 12:31. Isang oras. Mabilis Isang oras, Abril 7, alas 12:31 ng hating gabi. Ito ay from Plaza Miranda to Carlos Palanca, Lacson, Carriedo, Evangelista Puyat, Quezon Boulevard, Arlegui, bla bla bla, hanggang bumalik sa maganda, Yan ang pag-ikot ng Black Nazarene nung Huwebes. Ito'y bahagi pa rin ng ating mga penitensya sa pag-obserba natin ng Holy Week. Yan ay simula nung araw ng Huwebes ng ipagkanulo ni Judas sa magitan ng isang halik kay Jesus Christ. Simula nung Huwebes, Biyernes, ipinako sa krus. Ngayong araw na ito ng Sabado ay nagdadalamhati ang sambayanan. At bukas ng madaling araw sa Linggo, napuna ni Mary Magdalene at ang mga disipulo ni Jesus, wala na sa kanyang tumba. At ang Linggo ng pagkabuhay. Mamaya pag-uusapan natin, and let's do some reflection. Ika nga'y pagninilay-nilay. Babalik tanaw sa mga nagawa natin sa ating sarili, sa ating pamilya, sa ating komunidad, sa ating barangay, at sa kabuuan ng ating bansa. Anong contribution ang naipagkaloob natin upang kamtan natin ang nais nating makamtan? As far as the national aspect is concerned, natama ba natin ang gusto natin sa ating bansa, mga kapitbahay? Pag-usapan natin yan mamaya. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ang isa sa mga binabantayan natin, yung nasunog na ferry galing sa Zamboanga patungo ng southern part ng Philippines, Basilan. Dito ay ikinamatay ng marami, 31. Hanggang sa mga sandaling ito ay may mga hindi pa rin natatagpuan, nawawala pa rin. In fact, ayon dito sa anong tawag na naman ito, ang haba, Ano ha? Ayon dito, 2 pa ang nawawala. At kasalukuyang sinusuyod pa rin sa Holy Week ng Philippine Coast Guard ang palibot ng Baluk-Baluk Island upang hanapin ang 2 pang mga pasahero na mga naiulat na hanggang ngayon ay hindi pa matagpuan. Meron tayong report galing kay Alan Mananzala ng UNTV diyan sa Pilipinas. Alamin natin kung ano ang ginagawa ngayon ng ating Philippine Coast Guard, ng ating pamahalaan sa paghahanap dito sa mga nawawala pa rin. Go ahead. Anticipating pa kami mga bangkay na lumubog at posibleng lumutang. So kaya tuloy-tuloy yung ating pag-search doon sa area. Gamit ang maliliit na bangka, susuyuri na ngayon ng Philippine Coast Guard ang mga coastal area maaaring kinaroroonan ng mga labi ng nasunog na MV Lady Mary Joy 3. Dahil sa malakas na alon at hangin, may posibilidad na tinangay o inanod sa mga dalampasigang nakapalibot sa Baluk-Baluk Island ang mga labi ng nawawalang pasahero. Ayon sa pinakabagong ulat na ibinigay ni Philippine Coast Guard District Commander Commodore Richard Marfe, 31 individual na ang nasawi, may 2 pang hinahanap at nasa 216 pa
ang nakaligtas sa insidente. Base sa ginawang inisyal na investigasyon ng mga otoridad, posibleng nagkaroon ng problema sa linya ng kuryente ng barko na siyang pinagmulan ng sunog. Based on initial findings no ating investigating team from our headquarters, at the same time yung investigating team din ng Bureau of Fire and Protection is yung magkatugma yung report nila na faulty wiring dun sa accommodation B dun sa lower deck ng barko. Gayunman, magsasagawa pa rin ng malalimang investigasyon ang BFP at PCG upang matukoy ang aktwal na dahilan ng nangyaring aksidente na ikinasawi ng mahigit 30 individual. Tinitingnan rin ng mga investigador kung may foul play na nangyari sa pagkakasunog ng passenger vessel. Sinasabing nakatanggap umano ng mga banta ang may-ari ng Roro vessel na MV Lady Mary Joy 3 bago ito nasunog. Alan Manansala, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Thank you very much, paring Alan Manansala, and thank you also kay paring Daniel Razon ng UNTV para sa pakikiisa sa ating palatuntunan. Thank you. Maraming salamat sa kanila. By the way, mairagdag ko lamang mga kapitbahay, 31 ang mga nangamatay dito sa aksidente na ito ng ferry at kahapon araw ng Friday ay nasagip na, hindi nasagip. Nakuha na yung mga bangkay ng dalawang mga sundalo na kasama rito. Staff Sergeant Andrew Carbatos at saka Jack Bungso. Mga ito ay natagpo ang lulutang-lutang sa Lampinigan Island, diyan sa Isabela City, sa karagatan diyan sa malapit sa Maluso. Ito'y natagpuan ng araw ng Miyerkules at kanina o kaya'y kagabi ay iniulat ng Philippine Coast Guard ang naturang report. Yung bangkay naman ni Anacleto Panoliera Jr. Ponoliera Jr. Ito naman na-recover sa Sicagot Island sa katimugang bahagi ng Lantawan Town noong araw naman ng Martes. Yan ay patuloy na mga activities kaugnay ng pagkasunog ng naturang ferry boat patungo ng Basilan. Ay nakikiramay kami doon sa mga kamag-anakan, pamilya nito pong mga naging biktima ng pagkasunog na ito, 31. Maring Concepcion Esma Constantino, maraming salamat sa pag-alalay sa atin, Marikoy. Thank you very much at saka God bless na lamang kay Ricky Roses also, Parikoy. Maraming salamat. Ito'y mga silent audience natin ito na nasisipat natin ang mga pangalan dito sa aking iPhone. Mirna Gilia Umarikoy, diyan sa Florida. Nasa Florida ka ba o doon ka sa apartment mo sa Chicago? Mahirap itong mayaman. Mari kong milyonarya ito. Katabi ito ni parin Donald Trump. Maring Mirna Guillermo, Happy Easter. Ramon San Andres, uy, pare ko ay. Diyan sa Naga City itong pare kong ito Alam mo, mahal na mahal kong mga kababayan kong Bicolano Matagal tayong nakipagkiskisa ng braso riyan sa mga kaibigan natin riyan. Nung ako'y nasa DCGE at saka nalipat tayo sa Channel 13 riyan from 1964 to 1977. Paring Ramon San Andres. Isa sa mga kababayan ko riyan, pare ko. Thank you. At saka ang kumare natin dyan sa Japan, si Leonor Kurata. Happy watching sa kanya na lamang riyan. Maring Leonor, ingat na lamang kayo riyan. Hating gabi na Alas 11:33 ng gabi. Diyan sa Japan, Kurata, Leonor. And of course, si paring Reddy San Miguel, kaagapay din natin sa mga sandaling ito. Paring Reddy, saan nanduroon ang aking kumpare? Saan ka nanduroon? Kung ikaw ay naandyan sa Metro Manila at kayo mga naandyan sa Metro Manila, kahapon ay maraming mga nangatuwa
Sa kabila ng kahapon ay anong tawag niyan, Biyernes Santo, ano ha? Maraming mga nangatuwa yung mga nais na maglamyer doon sa mga kalsada. Sabagat, pagkatapos na nagkaroon ng anong tawag niyan, travelers rush, noong mga nakalipas na Martes, Miyerkules at saka Huwebes, kahapon, Friday, ay talagang tunay na imahe ng Biyernes Santo sa mga kalsada diyan sa Metro Manila. Hindi lamang sa mga kalsada, kundi maging sa mga bus terminals at sa mismong Ninoy Aquino International Airport. Easy day, sabi ng mga kababayan natin diyan sa Pinas. Friday, maging yung Metro Manila traffic, sabi ng MMDA, napakaluwag. Yung dating laging congested na EDSA, Epifanio de los Santos Avenue, ay napakaluwag. Yun ay mga reports na mga natatanggap natin kahapon. Isa rito, galing kay Eileen Zerudo ng UNTV. It has been sailing at the Ninoy Aquino International Airport terminals this Friday, April 7. Joey Rebancos did not experience any traffic en route to NAIA Terminal 3. He came from Angono, Rizal and has accompanied her daughter. Okay naman, okay naman. Swabe-swabe naman ang smooth ng biyahe namin. Galing pa kami ng Rizal, Angono. Okay. Ang flow naman wala namang traffic. Okay naman ang biyahe namin. Queues and check-in counters were also operating smoothly. The Manila International Airport Authority or MIAA previously assured that there will be no passenger crowding that would delay any flights. Terence also did not experience any inconvenience during his travel to Terminal 3. So far, wala naman akong naging problema kasi naka-online check-in kasi ako. And then, mamaya pa yung flight ko, 6 o'clock. So, walang hassle kasi ang luwag ng kalsada ngayon. MIAA recorded over 580,000 passengers in NAIA terminals from April 1 to 5. Meanwhile, the Tourism Department hopes that the number of domestic tourists would return to pre-pandemic levels this year. According to Tourism Secretary Cristina Frasco, the department anticipates no less than 122 million domestic trips that would arrive this long holiday. Eileen Cerudo, UNTV News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Thank you, Eileen. Maraming salamat. So, yan ay sa Manila Ninoy Aquino International Airport. Now, sabi naman ni parang JP Nunez, mistulang bumalik sa Enhanced Community Quarantine ang Metro Manila area. Ito'y kahapon araw ng Friday dahilan sa napakaluwag na trapiko sa mga kalsada. Yan ay sabi ni JP Nunez. Pakinggan natin siya. Parang execute ito. Maluwag na maluwag ito, EDSA. Kumpara sa regular na araw na madalas na naiipit ang mga motorista sa matinding tukod ng traffic sa Metro Manila, ngayong araw tila nanumbalik ang Enhanced Community Quarantine dahil sa luwag ng traffic sa Kalakhang, Maynila. Noong panahon ng ECQ sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic, halos bakante ang buong EDSA at walang mga sasakyan ang makikitang bumabiyahe sa kalsada. Halos ganito rin ang naging sitwasyon ngayong araw sa Metro Manila, kung saan madalang na madalang ang mga sasakyang bumibiyahe. Ayon sa ilang mga taxi driver, kung dati inaabot sila ng mahigit 2 oras para lamang makapaghatid ng mga pasahero mula Pasay hanggang Monumento, Caloocan, ngayon wala pang kalahating oras ang biyahe sa kahabaan ng EDSA. Walang traffic. Simula Baclaran hanggang Monumento, nakukuha lang mga 15 minutes. Walang traffic. Mabilis. Base sa monitoring ng MMDA Metro Base, light traffic ang naranasan sa Metro Manila ngayong araw. Kung usad pagong ang daloy ng mga sasakyan kahapon na papasok ng NLEX, ngayong araw maluwag na maluwag ang mga kalsada papasok ng Expressway. Maging ang EDSA Cubao na kinaroroonan ng mga provincial bus terminal, wala ring namataang kumpulan ng mga sasakyan sa maghapon. Nauna nang sinabi ng MMDA na ngayong Biyernes hanggang sa araw ng Linggo
inaasahan na maluwag ang trapiko sa Metro Manila. Subalit pagsapit ng Lunes, pinaghahanda na ang mga motorista sa mas matinding traffic, kaalinsabay ng pagbabalik ng ating mga kababayan galing sa mahabang bakasyon. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Thank you very much, Pare Koy. Maraming salamat, JP. Yan ang isa sa mga kaagapay natin from UNTV ni Paring Daniel Rozon. Thank you, JP Nunez. At maraming salamat pa rin kay Paring Reddy San Miguel dyan sa California. Maring Bait Venturina. Good evening, sir, sabi niya. Eto bang si Bait Venturina, the same as Bait Ganda? O Ganda Bait? Gawa ng birthday nitong week eh. Bait Ganda. Siya rin ba itong si Bait Venturina, Mariko o Parikoy? Shout out, sabi na lang. And then good morning, Furel, from California, Reddy San Miguel. Maring Leonor Curata, sabi na Furel, Dan sharing na tayo. Sharing na tayo. Thank you. Maraming salamat. Sharing. Yun ang kataga na kailangan ay inilay-nilay natin. Sa mga panahon na ito ng Semana Santa, sharing. Paring Junior Dal, good morning bro. At sa lahat, sharing. Katunayan si BBM, sabi niya, I am sharing also. Sabi niya, 1 million housing for this year. 1 million housing ngayong 2023. Another 1 million next year, another 1 million next year. Total 6 million housing units sa pagtatapos ng kanyang termino sa 6 years from now, 5 years na lamang. Ngayon po na anong buwan na ngayon? Abril 8 na ngayon. So, 8 buwan na lamang, matatapos na ang 2023. Ako'y nakipag-ugnayan dito sa mga kaibigan kong mga architects. Architects and then engineers. Dito sa amin sa Amerika, mabilis gawa ng mga prefabricated na yung mga walls, yung mga components ng bahay. 1 family, 2 family, 6 unit building, 12 units building, 20 units building. Lahat ng mga ito ay mga prefabricated na ang mga parts nito. And yet, kung magpapagawa ka ng bahay, isang unit ng bahay, umaabot ito ng mga 6 na buwan. Isang unit lamang prefabricated pa. Hanggang sa ito ay maakupa. Not only that, yung 6 na buwan na yan ang pinakang mabilis na nakayod ng isang construction company para sa isang 1 or 2 units na bahay. Dyan sa atin sa Pilipinas, wala tayo mga prefabricated na mga bahay riyan . Hindi lamang yan, konkreto ang dapat gawin dyan ng mga bahay sa Pilipinas, kumparado dito sa Amerika na ang karamihan sa mga 1-2 family homes dito, even mga 2-floor units, ang karamihan dito mga kahoy ang skeleton ng bahay. Diyan sa atin hindi obra ang kahoy . Ang skeleton ng bahay riyan ay mga buhos na mga poste at saka mga hollow blocks sa mga walls. Otherwise, pagdating ng bagyo, baka burado yung bahay. Now, thinking na itong pabahay ni BBM, ayon dito sa mga engineers na nagpalabas ng mga specs ng mga bahay, ang nais ni BBM, mga 5-story buildings. 5-story buildings, one building may have a 20,000 unit, from 10,000,
5,000, 10,000, 20,000 units sa isang gusali. Ilan ang mga contractors na pwedeng makagawa nito? Palagay na nating 10 units, 10,000 units building. 5 stories ito. Magagawa ba ito sa 6 na buwan? Tayo'y nakakonsumo na ng 4 na buwan for 2022, ha? Pakinggan natin sandali itong report na ito na may kaugnayan dito sa 1 million units na ipagagawa ni BBM every year starting this year sa kabuuan ng Pilipinas. In fact, diyan sa amin, sa Bicolandia, sa Naga, meron daw na mga 4 na gusali na itatayo riyan. Congratulations, thank you, maraming salamat. Ano ang reaction ng ating mga kababayan? Ano ang inyong masasabi? Pakinggan natin itong report ni Eden Santos ng Net25 Philippine Television. 1 million housing. Nananatiling malaking hamon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang target na 1 milyong housing units para sa mga Pilipino sa loob ng 1 taon ng kanyang administrasyon. Mahigit 2 buwan na lang kasi ay sasapit na ang unang 1 taon sa pwesto ni PBBM. Kaya naman po ay hinamon ko ang aking sarili at ang aking mga kapalingkod sa DHSUD, sa NHA, lalong-lalo na ang ating mga LGU na matugunan at ang mga pangangailangan na pabahay sa loob ng aking termino bilang Pangulo. Pero kung pagbabatayan ng mga inilunsad na groundbreaking ceremonies, lumilitaw na nasa mahigit 100,000 housing units ang nagsisimula pa lang na itinatayo at itatayo ng Department of Human Settlements and Urban Development, National Housing Authority at iba't ibang local government units katuwang ang iba pang stakeholders. Ang tanong, kakayanin nga ba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maipatayo ang 1 milyong housing units sa unang taon ng kanyang administrasyon? Depende po saan niya kukunin yung budget kasi sa ngayon, 'di ba, marami po tayong utang. Sa akin po parang mas maganda po kung mag-focus na lang siya sa mga ekonomiya, ganun po. Lalo po ngayon mas nahihirapan po yung mga tao kasi tumataas po yung mga presyo ng mga bili. Pero syempre, meron ding dapat unahin. Sa dami kasi ng mga pinangako, hindi tayo pwede basta-basta maniwala kasi baka sa bandang huli, paasahin na naman tayo. At sino-sino naman yung makaka-receive nito? At anong assurance na hindi ito babawiin kung sakali man matupad? Depende po sa kanilang pondo yan. Mahirapan siguro, hindi naman parang pugad lang ng ibon na patayo mo ng konti yan. Agad-agad, 1 milyon, isang taon, hindi ko kakayanin. Eden Santos para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Tama yung sinabi ng isang mama, hindi naman parang ibon lamang yan na itatayo riyan. Naalaala ko tuloy yung daan-daan na mga project sites. Daan-daan. Composed of thousands of units sa iba't ibang panig ng bansa from Luzon to Mindanao na itinayo noong previous administration. Simula ni Macapagal and then naging Duterte. Maraming mga itinayo. Bakit ko nilaktawan si Ninoy Aquino sapagkat wala hong naitayong bahay ito ng ganyan Macapagal and then Joseph Estrada. And then Duterte, nagtayo sila ng mga housing projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas na nakatiwangwang, remember? Yung mga organisasyon na mga radical left, sinalakay nila at inakupahan na yung mga bahay na mga nakatiwangwang. Bakit? Walang ilaw, walang kuryente, walang drainage, walang kalsadang maayos. Dapat ito ang inuna.
Nilagyan ng kuryente, nilagyan ng kalsada, nilagyan ng ilaw, nilagyan ng tubig. Ngayon, ibang projects na naman ito, gawa ng ayon sa mga contractors dito, sa mga developers sa public works. Ayon sa kanila, gusto ni BBM na pangalan niya ang nakaukit sa bawat mga gusali na itatayo nito. Yan ang sinasabi ko. Posible siguro na mga barong-barong ang ilagay dyan, 1 million housing units a year. Pero napakinggan naman ninyo ang damdamin ng taong bayan. Marami ang mga nagdududa. Ito ba'y mga kataga lamang? Si BBM ay nangangarap siguro na nakatira ng katul. Na nakatira sa katul siguro ito, pare ko. Parang soccer friend de Mirano, may sabi niyan Loren Elizabeth, maray na banggi po. Wow, Bicolano, sabi ko na nga pag mga Loren ay mga Bicolano, Diyos mabalos sa pagdangog sa kuya mo niyan. Beth Elizabeth Loren. Thank you. Ikarat ta dyan sa mga anong tawag diyan, mga kapitbahay natin. Magkaisa tayo makinig. Bonifacio Año Nuevo, good afternoon, Furel. At mga kakampink, wishing you and everyone an Easter season filled with the peace of joy and the spirit of renewal. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo. Same to you, pare koy, ha? From my heart. Nixon ng Torres, di naman masama ang mga ko. That's correct. Pero wag mong asahan na matutupad. Sanay naman ang mga pulangaw sa mga pangako na hindi natutupad. Watching po sa Queens, New York, ang kaibigan natin Nixon ng Torres. Pare kong Nix. Magaling. And then Rodney Santos, good morning, Furel. At saka Maring Mirna, thank you. Maraming salamat sa alalay sa atin. I am in ICU, Advocate South Suburban Hospital sa Chicago. O yun, wala pala sa Florida, wala siya sa mansion niya. Being surrounded by the team of ICU doctors is not always as obvious as I might hope. I am asking and begging our Lord to take control and guide my husband, that my thoughts and actions are in line with what God wants. Ba? Okay. Nakikisa kami sa pananalangin, Marikoy. Gumaling nawa ng kaagad-agad at mabilis ang iyong asawa. Hindi po, sir. Sabi ni Baet Venturina, hindi siya si Baet Ganda. Okay. Junior Dal, pare ko, good morning. At saka Red San Miguel, good morning. Alam mo itong 1,000 unit na ito, ito'y isa sa mga inaalmahan, not necessarily because of the plan, because of the possibility of realization of the 1 million housing unit a year. Sabi ng Sinag, iwasan natin itong mga buladas. Gawa ng sabi ng Sinag, ang latest inflation rate ngayon ng bansa, bagaman bumaba ng konti, pero ito'y konti lamang, nasa 7.6% pa rin ang inflation ng bansa. Ano ang ibig sabihin? Ang mga pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay walang puknat, tuloy-tuloy. Pagtaas, hindi pagbaba. Pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, the most needed items of the Filipinos, 7.6%. Ito ay sa kabuuan itong nakalipas na buwan ng Marso. Hindi ito mga bulong-bulungan lamang, kundi ito'y galing sa gobyerno mismo, Philippine Statistics Authority. 7.6 as against 8.1 noong nakalipas na buwan ng Pebrero. Ito'y ikinatuwa ni Presidente BBM, subalit ito ay pinasinungalingan ng Sinag.
Gawa ng kung titingnan nga naman ninyo itong statistika ng Philippine Statistics Authority, ito'y pangkalahatan 7.6 ang inflation, meaning to say ang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Subalit sa halaga ng mga pagkain, food, and non-alcoholic beverages, non-alcoholic, for example, ito mga juice, may mga bitamina na kailangan ng katawan ng tao, hindi alak. Ang mga pagkain ay patuloy na pagtaas. In fact, sa kasalukuyan, 9.3% ang itinaas ng presyo ng mga pangunahing mga bilihing pagkain at mga likido na kailangan ng tao. Food and non-alcoholic beverages increased to 9.3%. Ang core inflation, meaning to say pangkalahatan ito, average na mga tumataas, mga pagkain, energy items, tumaas ito ng 8.5%, the highest since 1999. Pero ang binabanggit ni BBM, yung pagbaba ng total inflation, 7.6 from 8.1. Sabi niya, ang aking administrasyon ay magaling. Napababa ko ang pagtaas hindi napababa, napigilan ko ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing mga bilihin. The reality is, kung susuriin natin yung mga nitty-gritty ng pangangailangan ng taong bayan, tumataas ang mga basic needs ng taong bayan. Pagkain, 9.3%, ang mga pagkain kasama ang enerhiya, mga kuryente, etc. Gas, tumaas ng 8.5%. The highest since 1999. The highest since 1999. So saan tayo dapat ditong magtatatalon, Maring Mirna, di ba? Kumbaga, nakita yung ibabaw pero yung kumukulong ilalim, hindi. Kagaya for example, itong mga magsasaka natin, who are the backbone ng mga food sources natin. Mga magsasaka. Ayon sa kanila, wala ho kaming napapansin dito na kaluwagan sa aming ginagawa, gawa ng yung presyo ng mga imported na pangangailangan namin ay patuloy na tumataas. In fact, recorded sa mga karne, sa mga manok, asukal, isda, mandakin mo yan, bawang, sibuyas, lahat ng mga ito ay patuloy na tumataas pa rin ang presyo sa kabila ng sandamakmak na importasyon sa ilalim ng pamamahala ni President BBM. Increased importation, which has nothing to do, in fact, it adds burden to the shoulders of the farmers. Sabi nila ito increased importation. Kaya para daw sa mga nasa gobyerno natin, panawagan mismo ng sinag, samahan ito ng mga magsasaka, samahan ng industriya ng agrikultura, sinag. Sabi nila, ang gobyerno kailangan ay hindi maging bulag sa katotohanan. Ang Department of Agriculture kailangan ay maimantini ang maayos na pamamalakad at hindi nararapat itong patakbuhin ng isang presidente na maraming iba pang pinagkakaabalahan at laging wala at may naglalamyerda sa labas ng bansa. Ayoko sana ng ganitong mga tema pag ganitong araw ng Sabado de Gloria tulog pa si Jesus nito Itong araw na ito Kaya lang hindi natin maiwasan na ipaalam sa ating mga kababayan ng katotohanan, di ba? Paring Den Hertes. Yung katotohanan must be known Yun ang ating adhikain dito kaya't kahit na tayo may masakit na balakang gawa ng sciatica,
naglilingkod tayo sa mga kababayan natin sapagat ito ay nakaugalian na nating sinumpaan to myself, for the people, of the people, and by the people. Sa ikalawang bahagi, pag-uusapan natin yan mga kababayan. Maya-maya lamang ng konti. Bahagi ito ng ating pagninilay-nilay sa araw na ito ng Sabado. Sabado de Gloria, natutulog ang pong may kapal ngayong araw na ito pagkatapos siya ay ipako sa krus at ilibing sa loob ng kuweba. Bukas, redemption ng ating mga kaluluwa. Pagninilay-nilay natin ito mga kababayan. Mariko, paring Den Hertes, maring Mirna, thank you, guided with people like you, bro, is pursuing God's holiness every day. Sabi ni maring Mirna Guillermo. Mariko, positive thinking, lagi. Yun ang mga sinasabi ko sa aking pamilya. Yung mga sabihin nating mga dagok sa atin, mga problema ang tawag nila. Sa akin, ito ay isang challenge, paghamon. Gawa ng wala pa akong alam na tao na hindi sumuko sa mga paghamon na hindi nakababangon ng mas matagumpay. Kaya yung konting sakit sa katawan ni husband natin, Mir na Guillermo, yan ay paghamon lamang eh. Kumbaga sa iyo, personally, paghamon niya ng buong may kapal eh. Hanggang saan ang sincerity ng iyong pananampalataya sa akin, sabi ng buong may kapal. Mamaya pag-usapan natin yan, Maricoy. The encouragement that I receive every day is a strength given me, but the spirit of someone above fills me His goodness and power. Correct. Tama yan, Maricoy. Positive thinking. Salamat po. Happy Easter na lamang, sabi ni Elizabeth Luren. BBM, good item, lakas tamaan. Sabi ni Beate Venturina. Sana ang ipinangako ay yung malapit sa katotohanan. Huwag mga imposibleng pangarap, sabi ni paring Ben Magbuhos. Aray ko, para itong manliligaw na salaula ang utak eh. Yung bang ibig magsamantala? Yung ipangangako mo yung langit at lupa at mga bituin, masungkit mo lamang yung kanyang oo. Di ba? Parang ganyan eh. Pagkatapos niyan, pag nasungkit na, wala na. Wala na. Doon na nagtapos. Sana ang ipinangako daw ay yung malapit sa katotohanan. Huwag mga imposibleng mga pangarap. Impossible dream. Sabi ni paring Ben Magbuhos. Alam mo po, sabi ni Kapersi, corruption and problema ng Pilipinas habang ang andiyan ay mga magnanakaw sa gobyerno. Sabi ni Josh Hernandez. Alam mo pare ko, hindi lang si paring Percy ang may sabi niyan eh. Matagal na nating sinasabi niya, 1964 pa. 1964 pa, yun na ang aking mga pinababatid, pinaalam sa ating mga kababayan. Sadly though, marami sa mga kababayan natin ang mga bulag, mga pipi at saka mga bingi, especially those na nabulagan ng mga political dynasties na ginawang hanap buhay ang kanilang tungkulin. Yun mga kababayan. Sabi ni Soka Friend de Merano, si BBM kasi nangangarap siguro na nakatira lamang sa katol ang tao. Sa katol ba? O sa kahon ng posporo? Sa kahon ng posporo siguro pare ko eh. Buti na lamang may magandang balita tayo rito. Etong COVID-19. Sabi ng Department of Health, imamantin nila na hindi na kailangan pa sa gobyerno na baguhin ang vaccination program nito even with the latest World Health Organization guideline. Sabi ng DOH, kontrolado naman natin diyan sa Pinas ang Wuhan coronavirus ni Xi Jinping. Update today, April 8. Mga bagong kaso ay only 368. Total cases simula ng
isabog ni Xi Jinping ang Wuhan diyan sa Pilipinas, 4,082,936. Ang nakarecover dito ay 4,007,203. Ang mga nangamatay ngayon, 139. Total death simulat sa pool, 66,403. Yaan ang kinitil na buhay ni Xi Jinping sa mga Pilipino sa magitan ng Wuhan coronavirus. Kaya gayahin natin dito sa Amerika. Merong batas ditong nais ipasa na panagutin si Xi Jinping damages sa mga nangamatay na mga Amerikano. Oh, dapat ito ay gawin diyan sa Pilipinas din eh. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Sa loob lamang ng ilang saglit, pag-usapan natin ang issue ngayong araw na ito. Ngayong Sabado de Gloria, magnilay tayo at gumawa ng mga hakbangin para sa atin, para sa ating pamilya, para sa ating kapwa, para sa ating bayan. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo ng dako ng daigdig nandoon, dyan sa London ay alas 3:06 ng hapon. Dyan sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 6:03, alas 6:06 ng gabi. Diyan naman sa Japan ay alas 12:06 ng hating gabi. Samantalang sa Hawaii, alas 5:06 ng umaga. Sa Pinas ay ganap ng alas 11:06 ng gabi at dito sa amin ay ganap ng alas 11:06 naman ng umaga. Inside, Guro-Guro, Opinion, Pan Saturday Live. Noong Sunday ay palaspas, araw ng palaspas. Ito'y kumakatawan sa pagbiyahe ni Jesus Christ sa patungo sa kanyang kinabukasan. Palaspas Sunday. Tahimik tayo nung Lunes, Martes, Miyerkules. Nung Huwebes, hinalikan ni Judas si Jesus Christ. At dito sinimulan ang paghuli sa kanya. Tingnan natin mga kababayan, ngayong araw na ito ng Sabado de Gloria, magnilay tayo. Tingnan natin maigi ang ating sarili sa ating kapwa, ang ating sarili sa ating pamilya, ang ating sarili sa buong komunidad, sa bansa. Magnilay tayo, tingnan natin. Ano ba ang ating mga nagawa sa ating sarili? Nakasalanan sa mata ng may kapal. Tayo ba ay nangako ng 1 million homes? Kaya ba natin ito? Inilay-nilay natin sa ating sarili. Kaya ko ba na magpatayo ng 1 million homes sa isang taon? At ito ay pangako ko sa aking pamilya, ipangako ko sa aking community, ipangako ko sa buong bansa
Sapagat ako ang namamahala. Achievable ba 1 million units? Sa isang taon? 6 million? Sa 6 na taon? O nilalabag ko ang kautusan ng Pong May Kapal? Huwag kang magsinungaling. Sino ang Judas na humalik kay Kristo noong araw ng Huwebes? Tingnan natin ang sarili natin. Isa ba tayo roon? O hindi? Sabi nga ng Pong May Kapal, naalala ninyo yung isang prostitute na kinaladkad ng taong bayan? Tapos iniharap kay Kristo. Ano ang sabi ni Jesus? Sabi niya, sino man sa inyo ang walang kasalanan, kasi gusto nilang batuhin hanggang mamatay. Sino man sa inyong walang kasalanan ay pumukol ng unang bato dito sa babaeng ito. Kaya ngayon, araw ng Huwebes, araw ni Judas. Sino sa atin ang makapagpupukol ng unang bato? And then, pumasok ang araw ng Biyernes. Araw ng Biyernes, yung paghudas ng isa sa kanyang mga disipulo, naging sanhi ng katuparan ng mga nasa propeta. Na sa araw na ito, araw ng Biyernes, iaalay ko ang aking katawan, sabi ni Jesus. At tutubusin ko ang inyong mga kasalanan sa magitan ng aking mga paghihirap. Now, sino sa atin ang makatatanggap ng ganyaang uri ng kaparusahan dahilan sa kasalanan ng iba? Nakita naman ninyo, kumbaga ang ating analysis dito, ang ating pagninilay, simulan natin sa ating sarili. Simulan natin sa ating sarili sapagkat ang ginagawa natin sa ating sarili maring may epekto sa ating pamilya, maring may epekto sa komunidad, maring may epekto sa bansa, especially if you're a leader. Good Friday, ito ay araw ng pagdurusa ng Pong May Kapal sa mga kasalanan natin. Kaya tayong mga nagkasala, na huwag na yung kasalanan natin sa ating sarili. At least ito'y walang epekto sa pamilya natin, walang epekto sa community natin, sa barangay natin, walang epekto sa bansa. Pero yung kasalanan natin sa iba, depende sa pananungkulan natin sa ating lipunan, may epekto yan, hindi lamang sa pamilya natin, hindi lamang sa komunidad, kundi sa bansa. Anong kasalanan ito? Isang simpleng kasalanan ng kasinungalingan, malaki ang epekto kung ang panunungkulan mo ay sangkot ang sambayanan. Sabi ng Malacanang kahapon Friday, sabi niya, I am enjoining Filipinos to reflect on the value of the sacrifice of Jesus Christ on Good Friday. Ang Biyernes Santo ay araw para sa ating mga kapatid na mga Katoliko na na pag-alala sa sakripisyo na ginawa ni Jesus sa krus. Ang may sabi niyan, Malacanang. Kung ako ang may sabi niyan, maaaring ipagkibit balikat lamang ng aking mga kapitbahay, maaaring ang aking pamilya ay baka magtaas ng kilay kung sasabihin ko na ang Biyernes Santo ay araw para sa ating mga kapatid na mga Katoliko ng pag-alala sa sakripisyo na ginawa ni Jesus sa krus. O kung sasabihin ko ito sa aking pamilya at sa mga kapitbahay ko, sasabihin lang nila, huwag ka maniwala riyan. Bola lang yan. Pero kung ikaw ay nagsalita at Malacanang ang daladala mong bandila, sabihin mo, ang Biyernes Santo ay araw para sa ating mga kapatid na Katoliko
sa pag-alala sa sakripisyo na ginawa ni Jesus sa krus. Baka masunog ka. Di ba? Baka bigla kang masunog. Kung sa araw ng Biyernes Santo sasabihin mo ng ganyan, ikaw ay namumuno sa bansa. 113 million Filipinos ang apektado ng iyong mga pananalita na yan. Siguro, kung ako ang Malacanang, tatanong ko sa sarili ko, dapat ko bang sabihin ito o hindi? Baka ito ay mag-boomerang Baka ito'y mag-boomerang Sabagat isipin na lamang ninyo, kung ako'y nasa Malacanang, iisipin ko, ano yung kataga niya? Ang Biyernes Santo ay araw para sa ating mga kapatid na Katoliko sa pag-alala sa mga sakripisyo na ginawa ni Jesus sa krus. Anong sakripisyo ito? Ito'y pagtubos sa mga kasalaulaan natin na ginawa. If I am a head of state, yung mga ginawa ko ang tinutubos ng Diyos. Kunyari ako si BBM. Kunyari lang. Ako si BBM. Sinabi ko sa inyo na mga Pilipino na pag-alala sa sakripisyo na ginawa ni Jesus sa krus. Masasabi ko kaya ito ng walang pag-aalala, walang pagpapasubali? Kung ako, ako pala ang dahilan kung bakit si Jesus ay ipinako sa krus. Sabagat hindi ako nagbayad ng tax. Yung mga ninakaw ng pamilya ko hanggang ngayon ay hindi ko nililiwanag kung isusoli ko ba ito o hindi. Di ba? Kumbaga, meron ka bang na magsalita ng ganyan? Kung alam mo na kaya nakadipa sa krus si Jesus Christ ay dahilan sa ganyang bigat ng pagkakasala mo. Ikaw ang dahilan, di ba? Malacanang enjoined all Filipinos to reflect on the value of the sacrifice of Jesus Christ on Good Friday. Sa araw na ito, naway makapaglaan tayo ng panahon na magnilay-nilay, kataga ng Malacanang ito, tungkol sa kahalagahan ng sakripisyo at pagpapasalamat sa biyaya at awa na ipinagkaloob sa atin ng Puong May Kapal. O baka doon sa biyaya, baka maluwag pang masasabi ito ng Malacanang. Kahalagahan ng sakripisyo at pagpapasalamat sa biyaya na ipinagkaloob ng Puong May Kapal. Kunyari ako again si BBM. Yung biyaya, kaya yan na yan at tinamas ako habang ako'y lumalaki, buhat sa mabuting asal, buhat sa mabuting gawa, o ito'y maruming pera. Maruming pera, masamang pera, ninakaw na pera, pinagsamantalang pera. Ito kaya ay masasabi ko ito sa taong bayan. To the Filipino people, I enjoin you to reflect on the value of the sacrifice of Jesus Christ on Good Friday. Hindi ako nagbayad ng buwis. Hindi ko maipaliwanag ng husto, hindi ko maisoli yung pera na isinasangkot ang aking pamilya sa pagnanakaw. Hindi ko rin binayaran yung buwis na ipinataw sa mga pera o mga properties na ayon sa kanila ninakaw ng pamilya ko. At bilang administrador, kailangan obligado ako magbayad. O kaya, simple na lang. 8.1% ang inflation na ngayon ay 7.6% ang inflation. Pero ako na may biyahe ng biyahe, nakatakda na naman akong bumiyahe kung saan. Sa kabila, sa kalagitnaan ng paghihirap ng mga Pilipino, gumagastos ako ng pera nila.
sa kalagitnaan ng pagdarahop ng maraming mga Pilipino, biyahe pa rin ako ng biyahe. Ang halaga ng mga pagkain, 8% ang inflation. 9.3% ang pagkain at alcoholic beverages. Ako ba ang nagpapabigat sa pako na ibinaon sa mga palad na puong may kapal dahilan sa aking mga kasalanan? Magnilay tayo. Di ba? Yun ang panawagan ng Malacanang. In the case of the Vice President, for example, kung ako ang Vice Presidente, bahagi ako ng Malacanang, di ba? Bahagi ako ng Malacanang eh. Oh. Ano ang sabi ng Malacanang? Ipagnilay natin ang Biyernes Santo, araw ng mga Katoliko, pag-alala sa sakripisyo na ginawa ng puong may kapal. Tanong natin sa sarili. Sabi ko na nga, if I am ang individual, ina-analyze ko ang aking ginawa sa aking sarili, may epekto ba ito sa aking pamilya? Siguro wala. Pero ang ginawa ko na may epekto sa pamilya ko, makasisira sa kanila. Sa pananaw, sa pandinig, sa paningin ng ibang tao ng komunidad. At kung ang nagawa kong kasalanan may epekto sa komunidad, matindi ang aking pagkakasala. Tanong natin sarili yan. Meron ba tayong mga paraan na ginawa sa mga pagkakasala na ito? Kagaya for example, dito nga sa sinabi ko kanina, ang pangalawang Pangulo. Pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Ano ang report na natanggap natin? Unprecedented. Walang kapantay. 2.3 billion na budget ng opisina ng Pangalawang Pangulo. 2.3 billion. Kasama na riyan ang Intelligence Fund, kasama na riyan ang anong tawag niyan? Budget na gastusin ng tanggapan ng presidente. Intelligence Fund na lamang, kapitbahay. Ito'y first time na ang tanggapan ng Pangalawang Pangulo ay kumuha na ganitong kalaking halaga. 2.3. Isipin mo, noong panahon ni Robredo, umabot lamang ito ng tingnan natin. Umabot lamang ito ng wala pang 1 bilyon. Wala pa. 150 million. Panahon ni Robredo. 150 million. Ngayon ay 2.3 billion. Budget ng Pangalawang Pangulo. Yan ay sa kabila ng kahirapan ng mga Pilipino. Inflation rate. Tingnan ninyo, kapitbahay, magkakaano ang inflation rate? 9.3 sa mga pagkain. The highest inflation rate since 1999. Pagkatapos na andyan, ang pera pala ay nakaimbak lamang sa 2 tanggapan lamang na ito. Wag na yung ibang ahensya ng pamahalaan. Bayaan natin sila ang taniman ng mga katagan ng Malacanang na ang Biyernes Santo ay para sa araw ng ating mga kapatid na Katoliko na pag-alala sa sakripisyo na ginawa ng puong may kapal dahilan sa mga kasalanan natin. So, siguro i-multiply natin itong mga nasa pamahalaan. Ano kaya ang damdamin ng taong bayan? Office of the Vice President, mantakay mo 2.3 billion. Ano ang sabi dito? Unprecedented in the history of the Office of the Vice President. At saka hindi lamang yan. Kayo mga naandyan sa Kongreso, in 6 minutes, aprobado ito by the way. 6 minutes, aprobado ng Kongreso itong budget ng Vice Presidente. So kung babalikan natin yung panawagan ng Malacanang
enjoining Filipinos to reflect on the value of the sacrifice of Jesus Christ on Good Friday. Ito bang katagang ng Malacanang na enjoining Filipinos, excluded dito ang mga government officials? Excluded ba sila? Hindi kasama sa panawagan. Araw ng Biyernes. Ngayong araw na ito ng Sabado, ito ay Holy Saturday, mga kababayan. Ito ang araw ng pagninilay natin. Tahimik supposed to be ang buong Kristyanismo. Araw ng Sabado, wala tayong nabalitaan kay Jesus Christ sa buong araw na ito ng Sabado. Sabagat ito'y inilaan sa pagninilay-nilay ng sambayanan. Ako ba'y nagkasala sa aking sarili, sa aking pamilya, sa aking community, sa barangay ko, o kaya sa aking lipunan, sa aking bansa? So ang scrutiny, itong pagninilay, simulan natin sa sarili natin. Sabi nga nitong Asia Director of Human Rights Watch, si Elaine Pearson, sabi niya, ang mga Pilipino, especially ang pamahalaan ng Pilipinas, iwasan natin ang double talk. Iwasan natin ang double talk. Huwag nating gayahin ang Communist China government na doble kara sa Tagalog. Dalawang mukha. Ano ang tinutukoy ni Elaine Pearson dito? Sabi niya, tayo diyan sa Pilipinas, especially ang pamahalaan, pinangangalandakan ang tinatawag nating human rights. Pinangangalandakan ng mga pangunahing tauhan natin ng gobyerno, no less than the President of the Republic of the Philippines, is proudly saying that the Philippines is exercising to the most human rights, karapatan ng mga mamamayan. Sabi ni Elaine Pearson, huwag kayong dublikara. Sabagat, kung totoo na ang inyong bansa ay isinusulong ang karapatang pantao, bakit ninyo pinipigilan ang International Criminal Court na halughugin ng bawat aspekto ng mga violations o paglabag ng human rights diyan sa bansa? Bakit ninyo pinipigilan? Ang sabi ninyo we have the utmost respect for human rights. We respect, we recognize the human rights. Sa kabila nito, ayaw papasukin yung ICC. Kaya sabi ni Elaine Pearson, Asia Director ng Human Rights Watch, huwag kayong doble kara. Double face, double talk, huwag gayahin ng China. Na iba ang sinasabi, iba ang ginagawa. Di ba? Tingnan ninyo ang China. Yun ang ating salaminan riyan . Kaya dyan natin makikita, ano ba? Tayo nga ba ay nilay-nilay ngayong araw na ito ng Sabado? Today is Saturday. Well, unfortunately, sa Pilipinas, matatapos ng Sabado, madaling araw, alam na natin na si Jesus ay umalis na. Pumunta na sa kanyang mga disipulo, nagpakita. Patunayan na siya'y anak ng Diyos at naandyan ang butas ng aking kamay, ang aking mga paa, ang guhit at butas sa aking tagiliran na ako yun na nakapako kahapon sa krus. Ngayon, nagpapakita akong muli sa inyo. Patunayan na ang aking mga binitawang kataga ay para sa pagmamahal sa inyo. Tinubos ko ang inyong mga kasalanan. Jesus Christ. Ito'y masasabi ba ito? Anong sabi ng Malacanang ulit? Good Friday
is biyaya. Biyernes Santo, araw ng ating mga kapatid na Katoliko sa pag-alala sa sakripisyo. Sa ating mga kagaya natin, mga kaibigan din, Maring Mirna, Paring Den Hertes, Maring Elizabeth Lloren at Paring June de Valencia, Don Ron, maraming iba pa, mga kaibigan natin, Ed Tulosa. Sa atin, kung ang mga ginagawa natin nakalabag man tayo sa kautusan ng Diyos, it's okay. Gawa ng wala naman tayong naapektuhang iba. Kung bagaman ang maaaring naapektuhan yung ating pamilya, pwede nating pagdusahan ito. Ihingi ng tawad sa ating pamilya. Lahat ng ito, minor offenses na yan, nakikita yaan ng Diyos at yan ay isa sa mga dahilan kung bakit ipinako si Jesus kahapon. But again, of course, in the degree of sin, mas matindi kung ikaw ay nanunungkulan sa gobyerno sabagat ikaw ay may epekto sa taong bayan. In the case of the Philippines, 113 million Filipinos. Merong kang inflation na napakalaki. Biyahe ka naman ng biyahe. Political dynasties, for example, plus the cronies. Ang tingin nila sa sarili, hindi sila public officials, hindi sila mga taga-silbi ng bayan, kundi ang tingin nila for the money, of the money, and by the money. Yun ang power ng public official. Kaya siguro yung Malacanang dapat sabihin niya dito sa mga political dynasties. Siguro sila ang dapat na patungkulan ng Malacanang dito sa mga kataga niya na enjoining all Filipinos to reflect on the value of the sacrifice of Jesus on Good Friday. Pero hindi magagawa ng presidente yan. Hindi niya magagawa yan sa mga political dynasties. Hindi niya rin magagawa yan sa mga cronies. Sabagat siya'y nabibilang dito. You see? Yun ang diferensyang malaki. For the money of the money and by the money. Yun ang power of political dynasties. Kaya siguro itong mensahe na ito is more appropriate dito sa mga public officials natin than Juan de la Cruz. Sabagat si Juan de la Cruz nagkakandukumahog sa taas ng presyo, 8.1%, 9% sa mga pagkain at non-beverages o non-alcoholic, 9%. The highest since 1999. Samantalang nagtatampisaw itong mga political dynasties in power. Pero sa bagay, hindi natin sila masisisi 100%. Di ba? Maring Marlene Villaluna. Hindi natin sila masisisi. Sabagat sabi nila, ibinoto ninyo ako yun ang dahilan kung bakit namamayagpag ang mga political dynasties. Sabagat yung cycle, kaakay ba't kasama riyan kayo? Well, hindi tayo kasama riyan. Maring Narumi Rosana, Maring Marilyn Villanueva, Elizabeth Lior, hindi tayo kasama rito. Sabagat tayo ay hindi bulag, hindi tayo pipi, hindi rin tayo bingi. Nakikita natin ang mga kaaliwas-wasan. Yung mga kaakibat nitong mga political dynasties, hindi ko rin masisisi. Sabagat sila ay pinalaki, pinag-aral nitong mga political dynasties na ang kanilang kahirapan ay malulunasan nitong mga dynasties na ito. Hindi na ninyo kailangan mag-aral. Panahon ng eleksyon, bibigyan lamang namin kayo ng 2 lata ng ligo. Akala nila 1,000 piso Ligo pala. Isang salup na bigas. O yun lang. Yan ang kapital ng butuhan. And then of course makikita natin, sino ba itong mga politiko na ito na dapat ay silang ipako sa krus? Ngayong araw na ito ng Sabado,
magnilay-nilay tayo. Nakaupo tayo riyan, nakikinig kay Firel. Kahit wag na ninyo akong panoorin, pakinggan na lang. Nakaupo riyan, Sabado, tahimik na tahimik ang ating kapaligiran. Nakaugalian natin ito sa Kristiyanong Pilipino. Sabado, tahimik, walang radyo, walang television. Pinakikinggan natin itong mga kataga na ito na galing sa Malacanang Pamandin. Ang Biyernes Santo ay araw para sa ating mga kapatid na mga Katoliko ng pag-alala sa sakripisyo na ginawa ni Jesus sa krus, pagtubos sa ating mga kasalanan. And then, tingnan natin itong mga public officials natin. Siguro padalhan natin bukas ng email. Sabihin natin sa kanila, ikaw ba'y nakapagnilay-nilay na? Kayong mga congressmen, mga governors, especially itong issue ng EDCA. Ito isang maliwanag na halimbawa kung sino talaga sa kanila ang mga tunay na mga Pilipino at sino sa kanila ang gustong maging probinsya ng China ang Pilipinas. Isa sa mga bagay na dapat pagnilay-nilayan nating maigi. Sabagat ang kinabukasan ng Pilipinas nakasalalay sa kamay nitong mga namumuno sa ating pamahalaan na kung ang mga ito ay hindi tunay na mga Pilipino, panganib ang dala nito sa kinabukasan ng bansa. Mantakin mo. Ito'y cite as an example. Itong EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement. Enhanced, pinalago, pinataas, pinatibay, enhanced, defense, depensa, pagsalag, pangangalaga, cooperation, pakikisa, pagsama, pakikisama, agreement, kasunduan. Sa madalit sabi, Enhanced Defense Cooperation Agreement, ang pinagsanib, pinalakas na pagsasamahan, kooperasyon para maipatingkad ang depensa, kalayaan, kinabukasan ng Pilipinas. Maraming mga oposisyon dito. Kung titingnan ninyo maigi ang pagkatao ng mga ito, makikita ninyo ang kanilang tunay na pagkatao. Sila ang dahilan kung bakit si Jesus ay ipinako at nagdusa ng katakot-takot sa krus, gawa ng mga taong salaula na kagaya nito. May payola sila sa China, directly or indirectly, na kanilang tinatanggap. Pag ikaw ay nanampalataya sa ibang bansa at ikaw ay leader ng Pilipinas, traidor ka, hindi ba? Ang traidor ay hindi tinatanggap ng puong may kapal na isang halimbawa ng tunay na Kristiyanong Pilipino. Di ba? Traidor ka. Kung halimbawa sa pamilya mo, ng babae ka, traidor ka sa pamilya mo. Hindi ba? In the same manner na ikaw namumuno ka ng gobyerno, nananampalataya ka sa ibang pamahalaan, traidor ka sa iyong gobyerno. Those who oppose the Enhanced Defense Cooperation Agreement, kailangan ng Kongreso, kung meron silang balls, imbistagahang maigi. Bakit may mga taong kagaya nito na salungat sa proteksyon ay pinagkakaloob sa bansa? Bakit? Buti pa si Rodrigo Duterte, diretsahang sinabi, gusto ninyo, di gawin na lang ninyo kaming probinsya ng China. Di ba? Kaya nga sabi ko, ito na naman gusto ninyo, gawain na lang ninyo kaming province, Fujian, pati Philippine Province of China. Di wala tayong problema. Kita na ninyo? Wala. Yun ang mga tao na dahilan kung bakit pinagdusahan ng gusto ng puong may kapalang mga kasalanan, hoping umaasa na magigising ang mga ito sa tulo ng dugo
ng puong may kapal. Kagaya ng isang senturyo na yun na napatakan ng dugo, ng mata bulag, nakakita. Marami tayong mga ganyan. Well, tingnan ninyo dyan sa Kongreso, meron dyan isang babaeng kongresista na nanggagalaiti rin sa pagsalungat dito sa EDCA. Kaya siguro itong mga ito, dapat ang mga kongresista nating mga nakamulat ang mga mata at may mga nakakita, maayos ang pandinig at maayos ang pangamoy. Siguro ang mga ito ay magpanukala ng batas, ethics ng kanilang mga kapwa mga congressmen, sino sa kanila ang mga may tinatanggap na payola buhat sa ibang bansa. Sino sa kanila ang ayaw na patingkarin ang pagtatayo ng country's defenses laban sa komunistang China? Tama yung sinabi nitong pinuno ng human rights, di ba? Elaine Pearson, Asian Director ng Human Rights Watch. Huwag kayong doble kara. Gawa ng yung China, nakikita naman ninyo, wala nang ginawa ito kundi ang abusuhin ng Pilipinas, and yet, naandyan kayo, gusto ninyong makipag-deal sa langis. Gusto ninyong makipagnegosyo. Gusto ninyong pumikit na lamang sa mga pang-aabuso. Anong klaseng tao ka? Naalala ko tuloy itong, anong tawag niyan? Voicing ni old Marcos. Anong tao ka? Kung ikaw ay humalal ng tao na alam mong magnanakaw, anong klaseng tao ka? Di ba? Isa pa rin, yung mga senador natin rin, mga congressmen, na nais baguhin ang saligang batas. For what? Meron silang mga hidden agenda diyan sa bagay na yan. Ito ang mga taong nagpapabigat doon sa mga dugo na dumadaloy sa mga palad ni Jesus Christ nang ito'y ipinako sa krus. Ito ang mga tao na nagpapabigat sapagkat sila'y nagpapabigat sa buhay ng bawat mamamayang Pilipino. Manda kami yan, 9% inflation sa mga basic, important human needs ng mga Pilipino. And yet, walang ginagawa ang ating mga namumuno. Pagkatapos may balak pang bumiyahe uli. Ngayong ngayong Abril or May, babiyahe na naman. Mga cronies ng ating pamahalaan, hindi ba pinaninindigan ng balahibo itong ating mga namumuno sa gobyerno? Siguro, sabi ko na nga kanina, ito ang mga dapat na patungkulan sa mensahe mismo nila ng Malacanang. Biyernes Santo, araw para sa ating mga kapatid na mga Katoliko ng pag-alala sa sakripisyo na ginawa ng puong may kapal. Today is Holy Saturday, mga kababayan. Ang puong may kapal ay wala ng buhay. Ang lahat ng functions ng kanyang katawan ay tumigil pansamantala. The human flesh. Ang kanyang mga followers ay nagpulasa na. Wala na. Nagtakbuhan na. Ang kanyang mga disipulo ay nagkanya-kanya na ng kaisipan. Paniniwalaan ba nila ang mga aral na iniwan sa kanila ni Jesus Christ o hindi? Meron dito, anong tawag niyan? Pinasinungalingan. Pagtilaok ng
tandang pagtilaok ng manok, ako ay i-deny mo ng 3 ulit. Meron ba sa atin ang mga ganyan ngayon dyan sa kapaligiran? Yung mga ang paniniwala ay pahapyaw. Kagaya ng ilan sa atin riyan, well, of course, itong mga kaibigan ko rito, ako'y matindi ang aking paniniwala na matindi rin ang kanilang paniniwala, ang kanilang justification sa kanilang mga ginagawa. Maring Rosanna Narumi ng Japan. Kumusta tayo? Saturday, ang natitira na lamang dito sa araw na ito ng Sabado ay doon sa mga disipulo niya umuwi. Sabi na nga, nagnilay-nilay. Iniisip nila, ano ba ang kahaharapin natin? Wala na ang ating sinamba, ang ating pinanaligan, ang ating sinandalan. Wala sa kanilang alaala, wala sa kanilang paniniwala na bukas ng madaling araw matutuklasan nila na ito pala ang tunay na anak ng Diyos. Pinakita ang mga butas sa daliri sa kanyang palad, pinakita ang butas sa kanyang tadyang, sa kanyang dibdib, pinakita ang mga butas sa paa, ako ang puong may kapal. Ang aking mga binitawan ay galing sa tinig ng aking ama. Yan ay ang pagpapalaganap ng pagmamahal ng katotohanan sa ating kapaligiran. Siguro bukas, Sunday, yun ang ating itanong sa ating mga namumuno sa ating gobyerno, for example. Sabagat bukas ay magigising tayo na si Jesus pala ang tunay na Diyos. Hindi pala itong mga political dynasties. Hindi pala itong mga cronies. Hindi pala ang mga leader natin ang tunay na Diyos. Na akala natin ay siyang taga-ugpong ng buhay natin sabagat nabigyan tayo ng 3 lata ng ligo at 1 salup na bigas pag-eleksyon. Hindi pala. Ito pala ang puong may kapal na nakita ni Peter na buhay. Nakita niya ang mga palad ni Jesus, buhay pala ang aking sinasamba, ang aking puong may kapal. So siguro bukas maitatanong natin sa ating mga sarili, gaano kabigat ang idinulot kong parusa sa puong may kapal sa mga nagawa ko sa aking sarili? Mga nagawa ko sa pamilya ko, nagawa ko sa aking barangay, nagawa ko sa aking lipunan. Mas mabigat ang mga kasagutan dyan kung ikaw ay nasa pamahalaan. Ngayon, alam ko naman na alam natin ang kasagutan kapag ang mga tugon dito sa pagninilay-nilay na ito ay galing sa mga namumuno ng pamahalaan. Ano ang ating dapat gawin? Sabi ko na nga noong mga nakalipas na broadcasts natin, ang mga magagawa natin mga kababayan upang hindi magdusa taon-taon ang puong may kapal sa ating mga nagawang mga kasalanan. If you see something, say something. Ang anumang adikain, for example, ng TN Trio na paghahantad na mga pandaraya sa eleksyon noong 2022 and 2016, kung tayo'y mananahimik riyan, kabahagi tayo ng pandaraya na yan. Kabahagi tayo sa pabigat sa krus na pinapasa ng puong may kapal. Kaya if you see something, say something. Sabagat ang tinig ng isa, dinagdagan ng isa, naragdagan pa ng isa, ang tinig ng bayan ay kapangyarihan kagaya ng people power. Maliwanag, wala hong kaduda-duda ang bagay na yan.
insight, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Happy Easter na lamang kay Rosana Narume. Hi, Rose. Happy Easter din sa iyo. Sabi niya kasi, Fiorel, Happy Easter na lamang. At sa lahat ng ating mga viewers. Kay Marilyn Villaluna, also Happy Easter na lamang. Kay Beth Elizabeth Lurene, Happy Easter din sa inyo riyan. And by the way, sa mga nanonood sa atin dito sa YouTube, mga silent audience natin ng mga ito, Happy Easter sa inyo. Malapit na. Alas 11:49 na. Ilang minuto na lamang, 11 minutes, ay Sunday morning na. Araw ng pagkabuhay ng buong may kapal. Kaya para kay parang Junjun Minga Kabayo, pare ko thank you for watching. Sana ay matanim sa mga puso at damdamin natin ang mga nabitawan nating mga kataga. And if you see something, say something. Diba, pare ko? Junjun Ming Kabayo. Paring Diego Cuner, dyan sa Naga. Ituloy mo ang mabuting gawain, huwag lamang mahaluan ng hindi mabuti. Paring Diego Cuner, kaisa mo ako riyan sa mga proyekto mo riyan, kaya lamang sabi ko na nga, do it good and always good. Paring Diego Cuner, 20 peraso. Sandali. Paring Tami Tiongson, thank you 20 peraso ng bigas, 1 kilo, di pa magawa. Bahay pa kaya? Na budol-budol na naman Sabi ni paring Junjun Ming Kabayo. Kaya nga ba't sabi ko pare ko, the power of speech, the power of words. Kung may nakita kayo, magsalita kayo, ikalat ninyo ang inyong mga kataga. Sabagat ang mga kataga na yan, kung yaan ay nakakonfine, limitado lamang sa ating sarili, walang epekto yan. Yan ang aking laging paalala doon sa grupo ng TN Trio. Sabi kasi nila doon sa kanilang Zoom conference the last time I attended, sabi nila, ginagawa namin ito para sa taong bayan, which is logical at saka praiseworthy, ika nga, yung ginagawa ng TN Trio. Ang ihantad sa taong bayan, sa publiko, ang mga pandaraya nung nakaraang eleksyon. Documented na mga pandaraya. Ngayon, kung itong adikain na ito ng TNT, sabi kasi nung isang source nila riyon, bahala na ang taong bayan. Ang aming trabaho rito ay ihantad sa kanila ang mga numero, ang mga numbers ng mga pagdaraya. Patutunayan namin na talagang nandaya ang nakalipas na eleksyon. Hanggang doon. Sabi ko, ang panukala natin, hindi ko nasabi sa kanila, sabakat ang dami noon, 500 Pero ang aking panukala rito, ang kailangan dyan ay isang grupo ng marketing o kaya advertisement group na siyang magpapalaganap sa mga troll siguro, sa mga media at bumuo. Kagaya ng isang bayan, for example, trabaho nilang makiisa rito sapagat yun ang kanilang adikain noong panahon ng eleksyon. Isang bayan. Kailangan ang people power para sa pagpapalaganap ng katotohanan. Diba? Gusto ko sanang magtanong about politics, but wag na lang po. Now, next time na lamang. Mag-iingat po kayo lagi. Beware of budol. Sabi ni Rosana Narume. Okay, kagaya nitong China, for example, United Front Work Department ng China. Yung gagaya nito ang kailangan ng TN Trio. Itong United Front Work Department, anong trabaho nito? Ang manira ng mga bansa na kalaban ng China, wag manira.
ang ipalaganap ang kasinungalingan ng China. Huwag din gayahin to. Ang sinasabi ko lamang, ang konsepto ng organisasyon. Di ba? Paring De Vera Mondala Liu de Lope. Good morning na lamang, Furel, sabi niya. In addition to the marketing and advertisement group, a public relations firm, exactly, yun pare ko'y, is also a must to disseminate the campaign. Iyon ang sinasabi ko pare ko'y natumbok mo lamang yung terminology Public relations. Yun, isang company na kagaya niyan ang kailangan nitong TN Trio. One, Saturday Live! Saturday Live! Yan ang wala roon sa grupo Oh, kaya sabi ko na nga, sayang kapag may mga ganitong mga movement ang walang power, walang lakas, walang kapangyarihan, sa bagay dito ay mababaliwala lamang. Di ba? Kagaya nitong mga nalason. Mga nalason dahilan sa kakulangan ng kaalaman sa mga dapat kainin o hindi. Kagaya nitong mga vehicular accidents na naganap nitong Holy Week na ito. Ang mga kadahilanan, yung anong tawag yan, reckless driving, o kaya yung kakulangan ng maintenance ng kotse. Etong mga ito, kung merong public relations na nagsasabi, bawal ang kumain ito, bawal ang ganito, trabaho ng Department of Health, di ba? O kaya ng Motor Vehicle Office, ang mga sasakyan ninyo kailangan ay ma-maintain maayos. Bago magpalisensya, kailangan ay merong sticker na galing sa inspection na ito'y kwalipikado. Itong National Disaster Risk Reduction Management Council, sabi nila marami ang mga aksidente na naganap nitong Holy Week, itong mga araw na ito, at saka meron pang kaso ng food poisoning. Net 25 Philippine Television, meron tayong report. Umabot na sa 36 na insidente ang naitala ng Philippine National Police o PNP sa kasagsagan ng long vacation mula April 1. 2 dito ang naitala sa Region 2, 2 sa Region 3 at tig-isa naman sa Regions 4A at 4B. 4 na vehicular incident naman ang naitala ngayong araw, 2 sa Region 3 at tig-isa sa Regions 1 at 4A. Samantala, 19 na lumabag sa batas ang inaresto sa magkakahiwalay na lugar sa Bulacan. Sa ulat na natanggap ni Bulacan Police Director Colonel Relly Arnedo, sa bayan ang naging operasyon ng bawat municipal police station, kaya naaresto ang nasabing numero ng suspect. Kabilang sa mga naaresto ay mga suspects sa illegal drugs, illegal gambling, wanted persons. Tiniyak naman ng PNP na magpapatuloy ang kanilang roundups para matiyak ang kapayapaan ngayong long weekend vacation. 4 na kaso ng vehicular accident at isang food poisoning ang naitala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC sa unang linggo ng pagsisimula ng mahabang bakasyon. Batay sa ulat ng NDRRMC nitong Biyernes, 13 katao ang nasugatan sa mga naganap na aksidente sa Tagudin, Ilocos Sur at Northern Mindanao. 6 na estudyante naman ang isinugod sa Rural Health Unit matapos na malason sa kinaing sunflower seed sa Lopez Haina, Misamis Occidental. Patay na nang matagpuan sa loob ng kanyang sasakyan ang dating Provincial Administrator ng Pangasinan na si Albertini Saingan de Guzman. Batay sa ulat ng Philippine National Police o PNP, isang residente ang humingi ng tulong sa pulis hinggil sa kahina-hinalang sasakyan na nakaparada sa Maramba Street, Barangay Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. Sa pagresponde ng mga autoridad, nakita ng mga ito ang 73 taong gulang na biktima na nakaupo sa gilid ng driver's seat ng sasakyan at may tali ng sapatos sa liig. Dinala ang biktima sa Mapandan Community Hospital. Subalit, idineklara siyang dead on arrival ng attending physician. Thank you very much. Yun ang ating mga kaagapay diyan sa Net 25
TV Philippines. Thank you. Maraming salamat. Poisoning. Pag-usapan natin mamaya. Ito'y karagdagang kaalaman, ano? Public service natin ito doon sa mga kaibigan natin na mahilig mamili na mga imported na mga pagkain galing sa China. Mamaya pag-uusapan natin yan, ano? Nais ko lamang makalabit itong mga kaibigan natin dito na hindi ko pa nakakalabit. May marami na pala, are. Ay marami na. Oo, marami na. Sandali, ha? Parang Nixon and Torres. I'm watching Furel. Sok Efren Demerano. Pare ko'y thank you. Bonifacio Anyo Nuevo. Good afternoon, Furel. At lahat ng mga kaibigan natin riyan. Leoren Elizabeth. Okay? Aristotle Socrates. Pare ko'y hindi ko alam na naandiyan ka pala eh. Magaling kumanta itong pare ko na ito. Kantaan mo nga pare ko. Aristotle Socrates, pare ko, thank you so much. Maraming salamat sa alalay sa atin. Si Ben Magbuho sabi niya, sana ang ipangako ay yung malapit sa katotohanan. Waag yung impossible dream. Patungkol niya kay BBM ito ni paring Ben Magbuhos. And then Baet Venturina. BBM, good item. Ang lakas talagang tama. Grace Recto Mirasol Patencia. Bagong pangalan natin ito, ano ha? Welcome Grace sa ating FSL, ang ating Fun Saturday Live, Grace Recto Mirasol Palencia. Very good. Thank you. Maraming salamat, Grace. Thanks for the audience. Mga silent audience natin ito, by the way. And then, of course, naandyan si Dan Hertes. At saka si, thank you, guided with people like you, Brother Furel, is pursuing God's holiness every day. Thank you. Sabi ni Maring Mirna Guillermo. And then si paring Rodi Santos, nandiyan ang kaagapay natin. Long time no read dito sa pangalan na ito eh. Kapatid ni Manay. Pio Pante. Diyan sa Novaliches sa Quezon City. Regards na lamang daw sa inyo lahat dyan. Sabi ni Manay, sabi ni Ate Hilda. Regards daw sa inyo lahat riyan, buong mag-anak ng aking brother-in-law. Pio Pante, diyan sa Novaliches, Quezon City. And then si Claro Santos, thank you, welcome sa ating FSL. Bagong pangalan din natin ito. Claro Santos, Glozam Dionaldo. Also another brand new name sa ating program, Glozam Dionaldo, ang kanyang last name. Thank you and welcome sa ating FSL. Another brand new name, Robert John David Ronco. Ganda ng pangalan mo, pare ko, ha? Robert John David Ronco, ang kanyang last name. Pare ko, welcome sa ating FSL, ano, ha? At saka si Rosana Narume. I'm watching Furel. Diego Cuner, pare ko, thank you. Marlene Villaluna. Junjun Minga Kabayo, pare ko. De Vera Mondala Leo de Lope. Andiyan, kagapay din natin ang pare natin. Kala ko, sir, akala ko, iniwanan mo ako, De Vera Mondala, Leo de Lope, at saka pare natin, Andre Yanga. Andre Yanga. Magaling, ano, ha? At saka another brand new name, Ricky Untalan Rebuya. Silent audience natin ito, hindi ninyo nakikita yung kanilang mga pangalan riyan eh. Ricky Untalan Rebuya. Thanks for watching, pare koy. Maraming salamat. Ito na pala. Sabi niya, maray na aga po, Tio Furel. Sa Siruma, Camarines Sur. Sabi ko na nga yung mga Rebuya at saka Untalan. Mga Bicolano ito. Parang Ricky, salamat ha. Diyos mabalos. Maray na banggi.
Anong oras na yan? Alas 12 na, alas 12:03 nin Banggi. Parang Ricky Untalan Rebuya. Maray na aga Tio Fiorel. Nagdadalang po kami, digdi. Ngunyan, mabuhay ka po. Thank you. Maraming salamat. 12:01. 12:04 na pare ko ng umaga na po. Isang masaya at banal na lingkod o linggo ng pagkabuhay sa ating lahat. Let us rejoice, let us praise Him. Christ is risen. Thank you, pare ko. Thank you. Maraming salamat, paring Jundi T. Valencia. And if you see something, say something. Grace Recto Merazol Palencia. Good morning po. I'm watching from Oxnard, California. Aba, taga rito pala itong mare natin, Grace Recto Merazol Palencia sa Oxnard, California. Sabi na, have a holy Black Saturday. Thank you, Grace. Maraming salamat. Si paring Andre Yanga ay dyan sa Maryland, USA. Maryland, USA. Now, sa ating mga may edad na paring Jundi, pakinggan ninyo ito at sa lahat, kanina na ibalita natin sa report nitong NDRRMC. Haba naman ito. National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sabi nila may mga nalason, kumain kasi ng, ano ba yung kinain nila? May kinain silang ganito sa Misamis 6 na mga elementary school students sa Lopez Haina, Misamis Occidental. Nagkaroon ng sakit ng tiyan pagkatapos na kumain ng sunflower seeds. Sunflower seeds. Hindi ho kinakain yun. Lalo na kung mga imported na pagkain galing China, aray. Meron tayong serye ng mga pagkain na galing sa China na kailangan po wag nating kainin. Gawa ng marami rito hinaluan ng mga synthetic materials na masama sa kalusugan natin. Noong nakalipas na 2 Sabado, binigyan ko kayo ng ilang mga tips bilang bagong segment ng ating Fun Saturday Live, mga tip na pangkalusugan. Ngayon, ang pag-uusapan natin itong mga counterfeit na mga seasoning, yung mga panghalo sa inyong mga pagkain, lalo na hinaluan ng asin. Asin na ayon dito mismo galing sa government of China, Communist China, ang mga asin na ito ay industrial salt na mapanganib sa katawan ng tao. Ano itong industrial salt? Ito yung ginagamit namin dito na pantunaw sa mga snow na pumapatak sa lupa. Pag-uusapan natin, una, itong may kaugnayan dito sa industrial salt. Go ahead. In 2017, the Beijing News uncovered a huge underground counterfeit food operation that was producing fake seasonings using harmful industrial salt rather than plain old cooking salt. Industrial salt is used in making glass, tires, plastics, and leather. It's even used to clean oil and gas wells. Needless to say, it's not something you'd want to ingest. Following the discovery, Chinese authorities were dispatched to investigate further. What they found was absolutely shocking. Police discovered nearly 50 factories near Tianjin that were producing counterfeit seasoning. The counterfeiters were using industrial salt to make everything from soy sauce to vinegar to chicken bouillon. The criminal ring had been making millions of dollars per year and was reportedly in operation for over 10 years. The industrial salt recovered by the Chinese police at the scene was carcinogenic and extremely dangerous. Common effects of long-term consumption include kidney failure, liver failure, and nervous system damage. So, how did the counterfeiters get away with their scam for so long? Well, the fake seasonings looked authentic and were even labeled as reputable brands like Maggi and Knorr. The counterfeiters even had security cameras and hired locals to watch out for police. A fake Gucci bag is one thing, but fake soy sauce? That's truly disturbing.
Thank you. So tandaan ninyo, yung mga galing sa China, yan ay 10 years ago na nadiskubre. Subalit, hanggang ngayon talamak pa rin na nagaganap. Masaklap nito, ito'y pinalulusot sa mga illegal exportations pinadadala sa mga bansa. Kaya kung ang Pilipinas ay bumibili ng mga galing sa China, for example, mga soy sauce, na isa sa mga ingredients dito, asin baka yan may halo na industrial salt na kung yan ay consistent na pinapasok natin sa katawan, makalalason yan unti-unti sa ating katawan. Ang isa pa, baka kayo'y naandyan sa mga supermart, mga declass na mga supermart. Pagkatapos gusto nyong mamili ng shrimp, yung mga hipon na nakakahuna, yung mga naka-container ng maliliit, mga hipon or shrimps. Pag-ingatan ninyo kung ito ay galing sa China, sabagat meron itong ini-injection diyan sa mga shrimps na uri ng toxic chemical upang magmukhang bago at fresko ang naturang shrimp na ito. Yung skin, ini-injection, shrimp, galing China. Pakinggan ninyo kababayan at mga kapatid, malaman natin kung paano. Fake shrimp filled with gelatin. Thanks to Bubba from Forrest Gump, we know that shrimp is extremely versatile. However, you better be careful if you're eating shrimp or prawns in China. There have been many reports of prawns and shrimp being injected with gelatin to make them look fresher. Those plump prawns at the wet market might look like they were just caught, but the truth is they could be days old. What's worse is that the gel could be toxic. The gel that's used to plump up prawns is actually made from collagen, bones, and animal skin. However, there are fears that cheaper and toxic materials could be used to make the gelatin. There have been reports of gel-injected seafood in China since the mid-2000s, but the problem seems to be getting worse year after year. A report from the People's Daily also found that seahorses and sea cucumbers were being injected with gelatin. You probably don't have to worry about that. Seriously, when was the last time you ate a seahorse? In 2017, food safety authorities seized 3 batches of gel-injected frozen shrimp from a market in Guangdong province. The heads and bodies were glued together with gel, and they looked a little bit too perfect. There have also been reports of gelatin-injected prawns in Vietnam. Vietnam is one of the largest shrimp exporters in the world, and the Daily Mail reported that gel-injected black tiger prawns and white-leg shrimp had made their way to Australia. You might want to think twice about picking up that box of frozen prawns the next time you're at the supermarket. And finally, although hindi ito masyadong talamak dyan sa Pilipinas, pero yung mga paklas-klas tayo riyan, do you want walnut? Di ba? Walnut! Ba, pangklas yan Yung mga mayayaman lamang kayang bumili ng walnut Saan matatagpuan ito? Doon sa mga class na mga supermart. Karamihan mga supermart natin dyan, pag-aari ng mga Filipino-Chinese with capitalization coming from China. Walnut! Okay. Parang Jundi, alam ko mahilig ka rito Meron na nga kaming duda sa mga maling mga pure food source, spam ham na lang ang aming binibili. Sabi ni parang Jundi Valencia, ang kikuman sana saka dato puti na soy sauce na lamang kami. Safe na, sigurado pa. Tsaka tangkilikin natin sariling produkto, pare ko. Hindi natin kailangan ng mga imported Kikuman at saka dato puti. Na mga soy sauce. Huwag na yung galing China. Mamaya meron pa pala itong asin na industrial salt. Dito sa amin, pinantutunaw lamang namin ng ice yan Paring Aristotle Manuel, hello po, sabi niya. Ngayon, etong isa, walnut. Yung walnut, mga kababayan, ito'y na-discover rin sa China. Exported pati ito.
ini-export sa mga bansa na paklas-klas. Walnut. Yung balat nito, original. Ang ginagawa nitong mga salaula ng mga negosyante dyan sa China, pagkabiyak ng walnut, yung laman, inihihiwalay nila, ibinibenta por kilo. Yung balat, pinipreserve nila. Yung bao ng walnut. Matigas yan eh. Ngayon, ang gagawin nila, instead na yung original na laman sa loob, lalagyan nila ng semento, ididikit ng muli yung shell ng walnut, yun ang ibinibenta. Exported pa. Pakinggan natin itong salaula na ito. Concrete walnuts. Sometimes walnuts are hard to crack, but if they're impossible to open, then you might have been scammed. That might seem ridiculous, but it's a serious problem in China. The scam first surfaced back in 2013 when a man in Hainan province bought 2.5 kilos of walnuts from a street vendor, only to discover that they weren't actually walnuts at all. The shells were real, but inside, he found concrete chips instead of tasty walnut meat. Imagine if you accidentally swallowed a tiny piece of concrete. Swallowing cement can burn your throat, lips, and stomach, and hardened concrete could easily cause a gastrointestinal blockage or bowel obstruction. Chinese fraudsters can make a tidy profit by taking old walnut shells and filling them with concrete and paper or tissues. They sell the nut meat first, and then, instead of discarding the shells, they pass them on to an unsuspecting mark. Tricksters can double their money with this unscrupulous hack. Keep watching and check out another great Babble Top video. Thank you. So yun ang ating mga paalala, kapitbahay, sa ating mga kapitbahay sa mga mahal natin. Web Radio. Para sa mga Pilipino. Thank you. Maraming salamat at itong mga kaagapay natin. Rogelia Briones. Kumusta na lamang tayo, Rogie? Ano kayang palayaw dito? Rogelia Briones. And then si Romel Villamor. Siguro Bicolano rin ito. Madami kami mga Villamor sa Naga. May isa kaming nakasama nung araw sa DCGE, si Roger Villamor. Ito naman ay si Romel Villamor. Manny Calderon, pare ko ay. Sabi niya, I'm watching from Italy. Regards na lamang sa iyo, Fiorel, at saka Bona Pasqua. Okay ha. Oh, palibasa dyan ka na nakatira, pa-Italiano ka na. Bona Pasqua ka ha. Meron na nga kaming duda sa mga maling pure foods or spam or ham na lang kami. Sabi ni parang June de Valencia. And then Aristotle Manuel, I'm watching Fiorel. Rosana Narume, Diyos mabalus po. Sa mga clan po namin dyan sa Sorsogon. Paki-shout out po na lamang sa mga taga-Masbate. My mother's hometown. Sabi ni Rosana Narume. Very good. Thank you. Yun ang nagmamahal. Sa mga nanay at mga kamag-anak, di ba? Paring Ricky Untalan Rebuya, I'm watching Fiorel, at saka paring Yanga. You are absolutely correct of saying that it is a big challenge to test my faithfulness. Mabigat na naman itong English ng Maricua. His greatest act of healing, however, came through his death and resurrection. Wounds we are healed. Our worst affliction, our separation from God as a... sandali. Ayaw nang gumalaw itong aking computer ayaw nang gumalaw. As a reflection from God as a result of our sins. Through Jesus doesn't heal all of our health challenges. We can trust the cure of our deepest need, the healing He brings to our relationship with God. Okay. Thank you, Marikoy. Maraming salamat, Maring Mirna Guillermo. Sa mga nandyan sa YouTube, mga Mariko, thank you.
Maraming salamat sa alalay sa atin lagi riyan. Now, ang nais ko lamang na ipaabot itong mga kaalaman dito sa Bakhmut na kung saan ay daan-daan ng mga bangkay ang iniiwan ng magkabilaang panig. Ito'y sa giyera riyan ng Russia, pananakop nitong illegal sa Ukraine. Ayon sa China, nakikiisa ito sa France sa paghingi ng katugunan sa Russia na kailangan ay pairali na ang peace process diyan sa Ukraine. Kaya lamang pag ang China ang involved, naniniwala ba kayo riyan? Ito yung sinasabi ng human rights na doble kara eh. In footage released Wednesday, Ukrainian Border Service spokesperson Levko Skek said the fighting has not let up. The intensity of Russian artillery attacks did not decrease, which you can hear right now. Walking through the town streets, shelling accompanies our movements all the time. You can hear it for yourselves. Also, one can see it on the residential buildings. We're now in a neighborhood with 5-story buildings, and they're all damaged to some degree. Meanwhile, diplomatic efforts continue to try to resolve the conflict. During a visit to Beijing Thursday, French President Emmanuel Macron urged Chinese leader Xi Jinping to use his influence to persuade Russia to halt the war and come to the negotiating table. The Russian aggression in Ukraine has dealt a blow to this stability. It ended decades of peace in Europe. I know I can count on you, moreover, under the two principles I've just mentioned, to bring Russia to its senses and everyone to the negotiating table. Xi expressed similar sentiments. Regarding the Ukraine crisis, China advocates for peace talks and seeks a political solution. China is willing to join the French side in calling on the international community to maintain a rational restraint and avoid taking actions that will further aggravate the crisis or even get out of control. The head of the EU, who also participated in talks with Xi, said the Chinese leader expressed a willingness to speak to Ukraine's president, Vladimir Zelensky. The months-long battle for Bakhmut, one of the last urban centers in that part of the country yet to fall to Moscow, has proven to be one of the bloodiest of Russia's invasion, now in its 14th month. Thank you. Yan ang report. Galing mismo yan sa Bakhmut, mga kababayan. Yan ay pag-uulat ng CBS News with correspondent, anong tawag niyan? In Bakhmut. Bakhmut. There you are. Ang mga Ruso ay nagsasabi na nasa kupnan nila itong naturang lugar. Ang Ukraine naman nagsasabi, huwag masyadong mabilis. Nandiyan pa kami. Isa sa mga pinakamadugong lugar sa giyera between Ukraine at saka ang Russia itong Bakhmut na hanggang ngayon ay patuloy na dinidefensa ng mga matitibay na mga sundalong patriotiko ng Ukraine. Kanina nabanggit ko itong tungkol dito sa paniniwalaan ba natin o hindi ang China? Doble kara. Yan ay hantaran nating masasabi yan eh. Sandamakmak ang mga prueba na riyan eh. Doble kara ang China. Sabi ni paring June de Valencia, Furel, the husband of Mirna needs a healing prayer as he needs it due to some... Yeah, pare ko, totoo yan. Ano? In fact, personally, pinadalhan ko na ng, from my heart, yung pakikis at pakikipanalangin namin ng pamilya ko sa kanya. And sana tayo all, sana all, get well soon doon sa husband ni Maring Mirna Guillermo. Sabi pa ni Parin Junri, ngayon ko lamang napansin, parang Make America Great Again ang necktie mo. Di naman pare ko brown ito reddish brown ganyan lang naman talaga. Ganyan lang tayo. Wala akong binabalita rito kay Donald Trump pare ko sapagkat yung issue na to sa akin, sa aking conclusion, sa paninindigan ko, naniniwala ako ito'y political persecution
Ako'y naniniwala riyan. Kaya wala akong binabanggit riyan. Aantayin ko na lamang ang resulta ng husgado. Ayoko ng media slaughter. Ano ha? Kaya nga para lang. Ngayon, nabanggit ko itong tungkol sa China, pare ko, at saka sa Congress dito sa Amerika. Ang Kongreso ng Amerika may isinusulong ngayon, almost, in fact, more than a week now, may isinusulong ang Amerika na hopefully ay maaprubahan. Ito ay ang pagtanggal, isang panukalang batas dito sa Kongreso ng Amerika na kung saan nais nilang tanggalin ang label o kaya ang titulo na kanilang ipinagkaloob ng daigdig sa magitan ng resolution na ito na nais nilang ipasa pagkatapos na maipasa sa Amerika sa UN, United Nations. Dito sa Amerika particularly, deklarado kasi noong panahon na humihingi ng tulong ang China. Panahon ni Carter. Humihingi ng tulong ang China na i-elevate ang kanilang kalagayan para magkaroon ng libre na pakikipagkalakalan sa daigdig. Particularly the vast market of America. Kaya nung araw, panahon ni Carter, ang China pinagkalooban ng titulo o label na developing country. Simpleng kataga, developing country. Subalit, ang tangay-tangay nitong kalayaan ay napakalawak. Kapag ikaw ay tinagurian ng Amerika na developing country as far as the United States concerned, for example, kagaya ng Pilipinas, developing country ang Pilipinas, malaya at maluwag ang mga daloy ng mga produkto to and from the Philippines to the United States, kagaya niyan. Etong China, nung araw na naghihikahos ang mga mamamayan dito, although hanggang ngayon, 90% ng mga mamamayan ng China naghihirap, ang 10% yung ang highly industrial portion ng China sa East Coast ng China. East Coast, from the tip boundary ng Russia hanggang dito sa Hainan, Hong Kong. Yun lamang ang mayaman na area ng China kung talagang titingnan ninyo ang geografiya. Anything above that, hanggang doon sa Wuhan province, paitaas niyan, pulubi na ang China. Pulubi ang China. 90% doon mga nakatira riyan, mga naghihikahos. Now, noong mga panahon, humingi ng tulong ang China sa Amerika. Kung maaari ay iklasifika ang China sapagat marami ng mga nangamamatay, gutom sa China, na merong potential ang China na mag-produce ng mga products for American needs. Kaya nagtayuan doon, binigyan ng karapatan ng Amerika ang China, title na developing country, nagtayuan doon ng mga factory ang Amerika. Gawa ng ang labor force murang-mura. Kaya lamang ang hindi ina-anticipate ni Carter, doble kara nga ang China. Ngayon, ang China gusto na ng Amerikang bawian ng developing country label. Ito ay tatanggal ng maraming benepisyo including doon sa mga tarifa, mga buwis na marami ay halos wala na ipinapataw sa mga produkto na galing sa China. Pakinggan natin itong report para mas maluwag ang ating pag-unawa. Galing sa NTD News, Stephanie Meyer from New York. I'm Tiffany Meyer. What counts as a developing country? The Pakinggan House of ninyo. Representatives unanimously passing a bill aiming to strip China of its developing nation status. The bill seeks to cut China's access to special treatment in international treaties, agreements, and organizations that go to a developing nation.
The bill's co-sponsor, Representative Yang Kim, speaking on the floor. We cannot let the PRC continue exploiting countries in need and take unfair advantage of international treaties and organizations. The bill would require the State Department to take certain actions to stop China from being classified as a developing country by international organizations. The bill passed 415 to 0. It's headed to the Senate next for consideration. This is the latest in growing scrutiny over how the Chinese regime exploits the rules-based international order for its own benefit and often profit. Now, as for where that money has gone, China has spent billions on loans to other developing countries over the past decades as part of its Belt and Road Initiative. Those deals pushed Beijing to become one of the world's top creditors, but now it's having to bail out the countries it lends to. A new study by US-based research lab AddData found that China spent $240 billion to bail out 22 countries between 2008 and 2021. Those included Argentina, Pakistan, and Kenya, and were almost exclusively Belt and Road project participants. AddData study notes the massive rise in lending over the years, rising 12-fold in just over a decade. The report also points to the opaque nature of these deals as compared to other international lenders. China is negotiating debt restructurings with countries like Sri Lanka, which lists Beijing as its biggest bilateral creditor. Thank you very much. Maraming salamat. Yan si Stephanie Meyer ng NTD News. Pinaliwanag niya itong mga ginagawa ng US Congress laban sa China. Alala ko tuloy yung congressman na nandiyan ngayon sa China today, at this moment, Michael McCall. Siya at maraming iba pang mga congressmen, Republican and Republican and Democrats, kagaya ni Michael Lawler, Yang Kim, Nathaniel Moran, Guy Richenthaler, Amy Berra, Madeleine Dean, maraming iba pa. Naandyan sila ngayon sa Taiwan. Ito ay ang pagbibigay ng assurance at pampagaang loob sa mga Taiwanese na ang Amerika ay sincero sa kanilang pangako na ang Amerika ay nasa Taiwan. Sa kabila ng panggagalaitin ng China. In fact, sa mga sandaling ito ay merong mga military exercises na ginagawa ang Communist China sa Taiwan Strait, doon sa malapit mismo sa Taiwan, pagitan ng mainland China, ng Hainan at saka ng Taiwan. Nandoon din ang isa sa dalawang mga aircraft carriers ng China at nagsasagawa ng military exercises. Sabi ni Michael McCall, huwag nila kaming pakialaman at walang ang China na pakialaman ang ginagawa ng Amerika, lalo na sa relasyon ito sa Taiwan. Again, from NTD News, doon sa Taipei, nandoon ang kinatawan mismo ng NTD News New York. Pakinggan natin ang report na ito. But we're not going to let this intimidation, get to us. We all received the sort of threatening texts. There was talk about a Chinese escort in the air, but that's just really intimidation, saber-rattling. Michael That was McCall. Texas House Representative Michael McCall, chairman of the House Foreign Affairs Committee. He's leading the bipartisan group of 8 other lawmakers on a 3-day visit to Taiwan. The Chinese Communist Party, or CCP, repeatedly threatened the U.S. for maintaining its ties with the island nation. China claims Taiwan is part of its own, even though the CCP never controlled it. Being here, I think, sends a signal to the Chinese Communist Party that the United States supports Taiwan and that we're going to harden Taiwan, and we want them to think twice about invading Taiwan. The delegation is scheduled to meet with Taiwan's president on Saturday. Meet with President Tsai, talk about weapon systems that I sign off on going into Taiwan to harden Taiwan, and are they prepared? Do we have enough deterrence
to stop, the aggression coming from Communist China. Just a day ago, Taiwan's president visited California and met with House Speaker Kevin McCarthy. The meeting gained bipartisan support. House Representative Nancy Pelosi said that the meeting between President Tsai of Taiwan and Speaker McCarthy is to be commended for its leadership, its bipartisan participation, and its distinguished and historic venue. Reporting by Arian Pastar, NTD News. Thank you very much, NTD. Maraming salamat. Paring Andre Yanga, let me see. Lydia Revilla. Bagong pangalan din natin ito. Nandirito kaagapay natin. Welcome sa ating FSL, Lydia Revilla. Thank you. Thanks for the audience. At doon sa mga naandyan sa YouTube, maraming salamat po sa kanila. Maraming salamat. Nais ko ring ipaabot sa kanila riyan kung may mga birthday celebrants na ngayon ay nakatunghay sa atin. Happy birthday sa kanila. Also dito sa mga nandirito sa Facebook, silent audience natin, if you're celebrating your birthday, happy birthday. Say something. Wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Thank you very much, Mariko. Pariko, maraming salamat. First of all, sa mga birthday celebrants natin na mga naandyan sa YouTube o kaya sa Facebook, simulcast na broadcast natin live today, Saturday, Sabado de Gloria. Ngayon ay 8 ng buwan ng Abril, April 8. Naalala ko tuloy. April 27 ay 59 years na tayong naglilingkod sa broadcast industry for the people, of the people, and by the people. Especially ang ating mga kababayan, mga Pilipino. Saan man dako ng daigdig sila nandoon ang ating paglilingkod ng tao sa puso. Kaya tayo pwedeng mamayagpag na magsalita na wala tayong sinasantigan. Ito ang tunay na katotohanan lamang. Wala tayong pinaninimbangan sabagat tayo ay walang kumpanyang kinasasaniban na. Wala tayong sinasandalan sabagat wala tayong kinikita kahit kanino. Ito kusang paglilingkod natin sa ating mga kababayan. Etong lahat ng ito, utang ko sa aking mga anak. Itong mga monitors na ito, itong mga computers na ito, yung mga yan lahat, utang ko sa aking mga anak. Especially sa aking engineer. 2 lalaki engineer natin na kompo Yung isa nandirito, kaya yun ang umaalalay sa atin Thank you, Zach. Happy birthday last March. Alright. Now, sa mga may kaarawan ngayon, nung Miyerkules ay si Lourdes Carney, ang may kaarawan. Also, Jonathan Paderes, Anthony Maliwat, Jerome Salvo, Luis Abuyo. Ito asawa ito ng aking pamangkin Luis Abuyo. And then Luhanda, Bonju Salvo, Jason Ann Salvo, ang dami nito, Maribel Ines Banses Salvo, Randelido, Norman Madrid, Farida Angel Hayere. By the way, itong mga salvo na ito, Jerome, Bonjo, Jason Ann, Maribel Ines, siguro mga Bisaya ito Gawa ng yung kapatid ng papa ko maraming ikinalat na mga anak riyan Noong araw naman ng Webes kapitbahay, si Luz Bardonaza Evardone. Long lost friend natin ito. Luz Bardonaza Evardone. Happy birthday noong araw ng Webes. At saka Joy Azuela Salvo. 2 lamang silang celebrants natin itong nakalipas na araw ng Webes. Kahapon, Friday, Marujoy Alvaro Cecilio, Andy Pañazares, Adrian Salvo, Lynn Paterno Asunción, Con Marie
Mariluna Salvo, and Cynthia Balienas. Aba, yung kababayan natin Bicolana dito sa New York. New Jersey pala. Cynthia Balienas, Maricoy. Happy birthday na lamang kahapon sa iyo, no ha? Di pa kita nababati ng personal pero mamaya, padalahan kita riyan. Kung nandirito lang ang Armenia's Bake Shop and Cake and Pastries, padalahan kita riyan. Salamat at malayo. Yan ay kay Maring Cynthia Balienas ng New Jersey. April 7 ang kanyang birthday. Ngayong araw na ito ng Sabado, marami-rami ang mga celebrants natin. Jenny Estenzo, Dina Pedro Will Mapagmahal. Panindigan mo yung apelyado mo na yan, Dina. Panindigan mo yan, ha? Dina Pedro Will Mapagmahal. And then Wilma Sikat, Eric Moico, Leonor Abias, Marie Parcone, Winifredo Abeliana, Kate Casey Cosetting, aba? Si Kate, happy birthday, ha? Happy birthday. At saka yung professor namin ni Manay nung kami nasa college dyan sa UNC, Professor Hermito San Jose, dyan sa California. Happy birthday today, Professor, Sir. Mahal ka namin. Ng aking may bahay. Isa sa mga pinagpipitagana naming professor ito eh. Naandyan na rin siya sa California, Hermito San Jose. Happy birthday today. And of course, special greetings natin sa ating kaibigan, ang Regional Manager for America ng Philippine Airlines direct flight to the Philippines from John F. Kennedy. Josh, Paraguay, happy birthday today. Nasa Dubai ngayon ang kaibigan ko eh. Yung operation ng PAL doon, kanyang inaalagaan eh. Direct flight, no, hindi direct flight. With stopover ang flight from Dubai to the Philippines. Now, itong kaibigan natin si Josh, ang Regional Manager Area of Americas. Nagdiriwan ng kanyang kaarawan today. Paraguay, happy birthday, ha? Happy birthday na lamang. And then bukas Sunday, Aida Gamolo, Celestino Otome, Evelyn Narisma Salvo Fajardo, Maria Teresa Diana Crespo, si Ganda Baet, sabi ko na nga birthday niya bukas Ganda Baet, at saka si April Pante. April Pante, anak ito ng aking brother-in-law, si Pio, na naandyan ang kaagapay natin ngayon. Yung kanyang anak, si April, ay birthday niya bukas, April Pante. And on Monday naman, April 10, Cesaris Guerra Tioxon, Lala Bragais, Osias Catalan Olvido. Paregoy, nadya ka ba? Nadya ba, Paregoy? Ito si Osias Catalan Olvido, birthday niya sa Monday, and then si Candy Marie Meralias, George Umalin Nalapo, Arnolfo Salameda Yanto, Contessa Villaramor, and Juday Soriano. Sila mga may kaarawan by Monday. And finally, sa Martes naman, Margarita Rada Clerigo. Siguro kamag-anak ko ito Mother side. Kasi alam ko mga Clerigo mga kamag-anak ng mama ko mga pinsan, mga pamangkin. Kaya sa Tuesday, birthday ni Margarita Rada Clerigo. And then Tricia Importante, Garita Rada, Eric de la Cruz, Sarimos, Luvi Gados, Alma Rosa Sanchez, and then ang kaibigan natin dito, very active pa rin, Angelita or Lita Peña. Birthday niya sa araw ng Martes. Yaan ay anong petsa ba sa Martes? Sandali, Lita Peña, happy birthday na lamang, Licha, from the family. Galing sa amin. Lita Peña, Martes, Abril 11. Happy birthday na lamang sa kanya. Okay?
And of course, galing sa aking may bahay, April 11, happy birthday na lamang daw kay Junior Consuegra. Consegra. Tama ba makakabigkas yun ang Junior Consuegra. Happy birthday, Abrila 11. Ito sa, halos bahagi na ng pamilya namin ito. And then also, happy anniversary. Sabi ni Manay, sa aming anak si Marty at sa kay Yuni. Yan si Junior. Consuegra. Yan ay kanilang anong tawag yan? Happy anniversary. Happy Easter na lamang sa lahat daw sa inyong lahat yan. Tomorrow Sunday, April 9, galing na rin sa amin at sa buong pamilya. Para sa inyong lahat riyan. Kayong mga nakaantabay, kayong mga kaagapay natin, kayong mga inspirasyon namin. Happy birthday na lamang sa inyong lahat diyan. And of course, hindi kumpleto ang ating birthday greetings kung wala si Jundi. Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's. Kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you, Parico. Treasured promotion from my best friend. Parang Jundity Valencia, sir. Thank you so much. By the way, ang Armenia's Cake, Breads, and Pastries ay nasa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga, katapat ng Mini-Stop, Kingsborough Building, City of San Fernando sa Pampanga, katabi ng SNR, Diamond Subdivision, sa MacArthur Highway sa Balibago, Pampanga, katapat ng Xavier's Mall, Santo Rosario, Santo Domingo, Angeles City, katapat ng Super 8, katabi ng Metro Bank. And of course, sa MacArthur Highway sa Malolos, Bulacan. Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Armenia's. Pamangkin. Ayos naman. Ano ito mga sinasabi ng pare ko rito? Sandali ha, hindi pa ako tapos kasi eh. Sandali ha. Pare ko eto muna. Wakasan natin muna sandali. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Etong pare ko si Jundi Valencia, habang lumalalim ang gabi, nagiging aktibo eh. I don't know kung bakit ako'y nagtataka eh. Napapansin ko lang kapag kami naguhuntahan dito sa programa, pag Sabado, napapansin ko lamang habang lumalalim ang gabi, lalo siyang nagiging aktibo eh. Siguro nakakailang shot na ito ng kwan kasi ng whiskey. Naghahanda. Naghahanda sa midnight bottle. Sabi niya kasi, ang FSL Furel ay talagang serbisyo lamang. Okay, talagang serbisyo lamang. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, kasi yung iba may kinikikilan. Yung iba may payola.
Tayo wala eh. Kasi wala, independent tayo eh. Wala tayong sponsor. In fact, by the way, speaking of sponsor, sabi ko nung isang araw, nag-post ako ng banner yan. Kung kayong mga kaagapay ko ngayon, meron kayong mga hanabuhay, meron kayong online business, for example, o kaya abogado kayo, o kaya doktor, baka gusto nyong i-promote yung inyong mga professions o kaya mga business, feel free. I-message lamang sa akin yung pangalan, yung address, yung telephone number, contact, and the service. Ika nga iaalalay natin yung programa natin. Walang bayad, pare ko'y. Wala ring kikil. Parang Jundi, di ba? Ganyan tayo eh. Jundi, sabi ni parang Jundi, Marte and Yumi. No, Uni ang tawag namin, pare ko. Happy anniversary daw sa both. Sabi ni parang Jundi Valencia. And then Jerry Conto, have a meaningful Holy Week. Have a meaningful Holy Week. Sabi ni Jerry Conto, pare ko, thank you FSL, thank you very much. Maraming salamat. Brandy, bro. Brandy, not whiskey. Sabi na rin Jundi. Sabi ko nga kay Pangga. Ito, disclosure ito pare ko maniwala kayo dito Ito yung si Jundi Valencia. Sabi niya, pare, Brandy, bro, Brandy. Sabi ko nga kay Pangga. Kunyari, binubulong magpadulas na sa handrail ng hagdanan para mainit pa. Are ko ikaw magpadulas na sa hagdanan para mainit Are ko, alam kong iniisip mo. Alam ko yan. Alam ko rin kung anong ibig mong sabihin yan. Ito si Jundi talaga. Kaya hindi tumatanda ang itsura nito Itong pare ko na ito Positive lagi. At saka masayahin. Ganyan ang buhay. Ganyan ang buhay. Laging positibo, laging masaya. Yung mga sabi nila'y problema, challenges yan It's not actually a problem, it's a challenge. Kumbaga, tinitest ang galing mo sa utak. Analytic mind. 2 ang patay sa West Bank. Pagkatapos ng Israel ay magkondukta ng airstrike sa Lebanon bilang ganti. Sabagat yung Lebanon, pinaulanan sila ng mga rocket 30 mahigit na mga rockets pinaulan ng Lebanon sa Israel noong nakalipas na Huwebes. Ang ginawa ng Israel, gumante. Hanggang sa ngayon ay bumabanat pa ang Israel. Sabi nila, pigilan ninyo kami. Sabagat kung hindi, pupulbusin namin ang Lebanon. Enthias Tiab. Ito yung report galing sa Israel. We have a volatile and frankly unpredictable situation unfolding inside Gaza right now. Loud explosions could be heard across the densely populated Palestinian territory, which is controlled by Hamas. Now, Israeli forces have confirmed carrying out the airstrikes following rare rocket fire from Lebanon, which Israel has blamed on Hamas-affiliated fighters. But tonight's attacks are a major escalation in tensions following serious unrest in Jerusalem. For 2 consecutive nights, Israeli police stormed the Al-Aqsa Mosque, triggering widespread outrage. This upsurge in violence could not come at a more sensitive time, with Passover, Ramadan, and Easter all converging at once, and the fear now is things could spiral out of control. Thank you. So yun ang problema rin ngayon sa Israel-Lebanon. By the way, Lydia Revilla, thank you At saka si Nante Tudio, nandiyan pala ang pare natin Parekoy, thank you maraming salamat. At saka kay Rodolfo Rania Eusebio, Parekoy, I miss you my friend. Rodolfo Rania Eusebio, magaling na leader din ito Nakaugnay pa rin dito sa balitaktakan at palitan ng mga bomba
diyan sa Israel at saka Lebanon. Meron tayong additional report dito galing kay Tanya Kramer. Galing ito sa DW, correspondent sa Israel. Ang DW ay German network sa Berlin, Germany. Pakinggan natin itong karagdagan nilang pag-uulat. Gawa ng ito ay may kaugnayan pa rin diyan sa umiinit na kalagayan sa Israel at hangganan ng Lebanon. Israel's Air Force had started to target the Gaza Strip shortly after midnight here, local time. Residents there had reported then very heavy explosions throughout the Gaza Strip. The army said this morning it had targeted 10 areas, 10 locations, what they described as Hamas targets like tunnels, weapons, factories, as they described it. There had been also a second wave of airstrikes this morning. Since then, it has been quiet. There have also been reports by the Palestinian Health Ministry in Gaza that a hospital had been struck and damaged by the airstrike. It has been, as I said, quiet since, but of course, there's a lot of uncertainty for Gazans there. They also have no shelters to go to. It was a very, very difficult night for them because every time there are tensions in Jerusalem, then Gaza might be targeted, and there's an uncertainty how this will continue now. Well, there's also tense quiet in the north. Yesterday afternoon at around 3 o'clock local time, a barrage of rockets was launched from southern Lebanon into Israel. There were 2 lightly injured persons, some damage, and then Israel had responded to that. There's a tense quiet now, and we understand that all sides are working on de-escalating the situation. In the southern areas around the Gaza Strip, we just got notice from the Israeli army that they have said to residents they don't have to stay in the vicinity of shelters anymore for the time being. That could indicate that they think, for now at least, they think that it's over, but it's never over. We have to see how the day will play out, with all eyes now also on what's happening in Jerusalem. Thank you. Yan ang ating additional report diyan sa hidwaan between Lebanon and Israel. Nadamay na yung mga Palestinians doon sa Gaza. Gawa na nga yun sa kanila, magkakunay itong dalawa na ito at diyan ang punot dulo ng mga ganitong pambubomba ng Lebanon sa mga lugar diyan sa Israel. 30 mga rockets ang unang pinaula ng Lebanon at ito'y ginantihan at pinupulbus ngayon ng Israel ang ilang bahagi ng Lebanon. Ano ito, pare ko? Ha? Alala ko na naman yung magpadaos doon sa handrail, ha? Huwag nating dibdibin ang problema. Ano ito? Likurin mo na lamang. Anong likurin, pare ko? Bagong Tagalog ito, ba? Likurin mo na lamang. Sabi ni Jerry Conto, Furel, mga award po ba yan na mga nakadisplay sa tabi? Eto sa likod. Ganun lang. Ganun lang, pare ko. Ganun lang. Yan lang yung nasa likod. Yung pa meron. Yun lang. Hindi makapasok to explode ang missile towards Israel dahilan sa kanilang Iron Dome. Ang galing ng tech ng Israel. Tama ka rin, pare ko, Jundi. War of Gog and Magog is knocking at the door. Eto naman dito sa amin, may gera rin dito, pare ko eh. May gera rin dito. Yung nabanggit mo kanina, di ba naalala mo? Parang Jundi, nabanggit mo kanina yung tungkol dito kay Trump na tingnan ninyo ang bias dito na yung mga periodiko rito ang nakalagay, Trump arrested. Arraigned lang, pare ko eh. Arraigned ang dapat nakataga pero arrested mga periodiko. Now, itong si Representative Jim Jordan ay Republican ito. Isa ito sa mga naniniwala na political prosecution itong ginagawa or persecution, whichever, ang ginagawa nitong gobyerno dito sa amin.
labang kay Donald Trump. Kung matatandaan ninyo at kung kayo ay umaalala dito sa issue na ito, ang talagang pursigido nito nung araw na ipursigido siya ay etong DA Alvin Bragg ng Manhattan. DA. Ito ang talagang nagpupursige nito na idiin si Donald Trump. Ngayon, may mga kaalalay siya. For example, itong si, anong pangalan nitong isa? Sandali ha, hinahanap ko lamang yung pangalan. Mark Pomeranz. Ito ay sa ilalim ito dati ni Bragg. Ngayon, siya ngayon ang pursigido. Nagalit pa nga itong si Pomeranz kay Bragg sapagkat nung ito'y pinupursige na ang issue na ito labang kay Trump, nagdalawang isip na. Unwilling na itong si Alvin Bragg na ipursu yung mga charges labang kay President Trump. Ang ginawa nitong si Pomeranz ay pinursige niya ng husto. In fact, nagpublika pa ito ng isang libro. I think ang title is The Crimes of Donald Trump. I don't know. Parang ganon. So, ngayon, ito ang actually ang kaso na isinusulong nitong dalawa. So, etong si Representative Jim Jordan, sabi nila, kailangan mahantad sa tao ang tunay na katotohanan sa likod ng issue na ito ng mainit na pinag-uusapan ngayon dito sa Amerika. Kaya sabi niya, kailangang malaman. Unahin natin ang masusing pananaliksik sa Kongreso. Ito ba ay totoo? Ito ba ay political persecution or prosecution? Ano ang talagang kailangan gawin? Kaya sabi niya, kailangan itong si dating DA na alang iba kundi si Alvin Bragg at saka etong si Pomeranz, Mark Pomeranz, kailangan isabina ito. Kailangang humarap sa Kongreso at nang mabusisi ng gusto, ano ba ang punot dulo ng patuloy na pursigido na pag-usig kay Donald Trump. Mark Pomerantz is the former New York County Special Assistant District Attorney. He served under District Attorney Alvin Bragg, who's now leading Trump's indictment proceedings. Bragg told Pomerantz not to cooperate with previous requests from House Republicans. But in his subpoena, Congressman Jordan points out that Pomerantz has already discussed many topics the committee is interested in looking at via public interviews and in his book. When Pomerantz served under Bragg, he led an investigation into Trump's finances, but he resigned in February of 2022 due to Bragg's initial unwillingness to pursue a criminal case. Jordan accuses Pomerantz of putting political pressure on Bragg to bring charges against Trump. In his subpoena, Jordan writes that Congress's role is to use oversight to prevent political prosecutions because he says if state or local prosecutors are able to engage in politically motivated prosecutions of presidents, it could have profound impacts on how presidents exercise their powers. Jordan gives this example. The president could choose to avoid taking action he believes to be in the national interest because it would negatively impact New York City, for example, for fear that he would be subject to a retaliatory prosecution in New York City. The subpoena directs Pomerantz to appear before the committee on April 20th. Napakinggan ninyo yung report galing yan sa New York, Molina Wise Cup. Persecution and prosecution. Pareho yan, parekoy. Persecution and prosecution. Pareho yan ang kinakaharap ngayon ni Donald Trump. Bias, persecution. Legal, prosecution. Ano ha? Pinaliliwanag lamang natin ito na may kaugnayan dito kay Donald Trump. Aha, gawa ng kaya ako tahimik riyan, gawa ng binabantayan ko eh. Ano ba talaga ang kailangan gawin? Kaya itong si Representative Jordan, Jim Jordan,
ay nais niya na gisahin sa Kongreso etong si Pomeranz. Malaman ano ba talaga? Persecution or prosecution? Wala na tayong oras. Wala na tayong oras, mga kapitbahay. Tandaan ninyo dito sa Canada, 1.1 million ang mga nawala ng kuryente noong Huwebes. Ngayon ay nagkakanda kumahog pa rin itong mga kababayan natin. Mga Canadians, kanarito, kanarian, gawa ng graveng snowstorm na nanalanta sa kanila Huwebes and Biyernes. Ala na tayong oras, mga kapitbahay, sa inyo pong lahat. Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan. At sana ay paglimi-limiin natin. Pag-ukulan natin ng masusing mataimtim na pagtitimbang-timbang ang kahalagahan ng araw na ito at ng linggo na ito. Holy Week and Black Saturday. Yung ginawa ng puong may kapal noong Good Friday. Limi-limiin natin ang kahalagahan nito. Paalam na muna kami. Salamat po sa inyong lahat, mga kapitbahay, mga kaibigan, mga minamahal. Sana ay ilaganap natin ang katotohanan. If you see something, say something. Parang Junjun Ming Akabayo, okay sir, thank you. Parang Jun de Valencia, mabuhay ka. Salamat sa inyong lahat, mga kapitbahay. And to all of you, I say this again, without hesitation, walang pagdududa, from my heart, I love you all. Happy Easter. And of course, sa aking family, thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. Parang Jundi, pakinggan mo si Manay. Eto'y from my heart ko rin sasabihin eh. Kasi anibersaryo namin nung 5 eh. Oh, makatagal ka ba naman? 53 years. Plus another 10 years sapagkat magkaklase kami nung first year high school eh. 63 years na nagtiis ako kay Manay. Naku, wabatukan ako nito. Pero sasabihin ko rin sa kanya from the innermost recesses of my soul. Yeah, bigat nun pare ko eh. I love you, Neng. Wala. O, kita mo. I love you, Neng. I love you. Happy Easter daw sa inyo, pare ko. Especially sa iyo, parang Jundi. Jutay-jutay lang. Walang kajuda-juda, sabi ni parang Jundi. Thank you, pare ko. At sa inyo lahat, mga kababayan, mga kaibigan ko, mga minamahal ko. Nasa sa atin ang hinaharap kinabukasan, una, ng ating sarili. Walang makatutulong niyan sa ating sarili kundi tayo. Ikalawa, sa ating pamilya. Walang makatutulong sa pamilya natin unang-una kundi tayo na padre de pamilya o madre de pamilya. Ikatlo, sa ating barangay. Ang anumang gawain natin, directly or indirectly, ay may ugnay sa barangay, sa kilos, sa kinabukasan ng barangay, and ultimately, sa ating whole community, the country community. Kaya bantayan natin ng mga namumuno. If you see something, say something. Magnilay, nilay tayo. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line.
Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs.